Almighty God, at times such as this, when we realize that the ground beneath our feet is not as solid as we had imagined, when we admire your creation and realize it can be destroyed in seconds, we plead for your mercy. So many people are afraid. They wait in fear of Taal's next eruption. They roam the streets in shock at what they see. They fill the dusty air with wails of grief. Comfort them, Lord, in this disaster. Be their rock when the earth refuses to stand still, and shelter them under your wings when homes no longer exist. Pierce to our hearts with compassion those who watch from afar. Bless the members of this Congress as we continue to craft laws for our countrymen. Move us to act swiftly, to work for legislation that will benefit the evacuees. And once everything has normalized, the images of destruction have stopped filling the news, and our thoughts return to life's daily rumblings. Let us not forget, we are all the work of your hands, and your love will never leave us. All this we implore in your holy name. Amen. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiging, sa manlulupi, di ka masisingil, sa lalat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilagang tula at awit sa paglayang nilahan. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na naniningil, ang bituin at araw niya kailan mapay magdidilim. Lupa ng araw ng walang pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya dapat may mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. Majority Leader. Mr. Speaker, at this historic gathering of the members of the House of Representatives of the 18th Congress, we, the members of the House, will hear your opening remarks for this momentous occasion in the demonstration of the malasakit policy of our President Rodrigo Roa Duterte, particularly now that we are here in Batangas City, the center and the venue of the evacuation center and operations, to institute reforms and initiatives to create the Department of Disaster and Resiliency in the hopes to stave off the casualties, to minimize and mitigate the damage, and to have a better, stronger republic in pursuance to the President's call for a safer and comfortable life for all Filipinos. Mr. Speaker, you have the floor. Love God above everything and everyone with all our heart, spirit, and mind, and love others as we love ourselves. We are here to show Batangas, including Cavite and Laguna, that we love you as we love ourselves. Yes, there is a risk of being here, but you are facing that risk every single day. So what is one day for your National Congress, the House of the People, to be here with you, to listen and to hear so that we may legislate effectively? First, I'd like to thank President Rodrigo Roa Duterte sa kanyang malasakit at ilang dalaw na sa mga areas na apektado. I'd like to thank DILG Secretary Anyo, who's leading the cabinet cluster with Secretary Delphine Lorenzana, all the first responders, Governor Mandanas, who is a former colleague, nandiyan po sa likod, Vice Governor Leviste, I think, is also here, the 9 mayors, of course, Mayor Dimacuja,
the representatives of Batangas, salamat po sa inyo na despite yung lahat ng problemang dinadanas ninyo, tumulong kayo i-organize ito. So tulungan niyo po kami na magbunga ng husto yung first session held outside the Batasan Pambansa. And we want to go home having a clear vision of what needs to be done, not only in the area of response and relief, but also in the area of rehabilitation. Thus, we will be hearing different representatives from evacuees, barangay captains, mayors today, and babaunin po natin pa uwi ang kanila pong mga bilin sa atin ngayong hapon. So hindi ko na po nabanggit lahat ng dapat pasalamatan sa mga kapatid natin sa media na nirisk nyo rin ang buhay nyo, lalo dun sa nag-cover sa nung unang araw. Salamat po sa inyo. No? But I think the best way na kami magpasalamat sa inyo is also to concrete actions. Thank you to the deputy speakers and of course the Committee on Rules. So Majority Leader, you have the floor. Yes, Mr. Speaker, I move that we acknowledge our guest speakers today. With leave of the House, we shall be hearing them individually. And at this point, I would like to introduce the first three that will be speaking, followed, and I will introduce them one by one. They are Barangay Chairs Captain Jocelyn Bayanay of Alas, San Nicolas, Batangas, and Mayor Daniel Reyes of Agoncillo, Batangas, followed by Mayor Lester de Sagun, San Nicolas, Batangas. Local officials, LGUs, under the district of Congresswoman Colliantes. Mr. Speaker, those are the first guest speakers that I would like us to acknowledge, and we shall proceed after you affirm the acknowledgement of their presence. Yes, Majority Leader. So we will now entertain a motion to convert into a committee of the whole so that we may hear them speak directly to us. Then we will suspend the committee on the whole when the sponsorship speech will be given by Congressman Marvy and the speech of Congresswoman Lucy Torres Gomez. Yes, Mr. Speaker, for efficiency and to expedite the process, we will just nearly need the leave of the House. So we may continue as a full session, and with leave of House, we shall just introduce and we shall hear the three speakers. But at this point, So Mr. there is a Speaker, recommendation by the Majority Leader to allow the guest that we have today to, actually our host, tayo po ang guest, to be able to address us directly. Is there any objection? If there's no objection, then we unanimously approve the suggestion motion of the Majority Leader. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I move that we defer the calling of the roll till after a number of our guest speakers have already given their briefings to the House. And I would like to assure the Speaker that we are having overwhelming attendance here. We have over 170 at this point, and a number of representatives have signified their intent to join us, and they are on their way. Any objection? Hearing none, the motion is approved. The roll call is deferred, but the Chair would like to thank each and every member who went out of their way to make sure that you attend this session. Salamat po sa inyong lahat. Mr. Speaker, with your leave, we would like to move to proceed with a brief reference of business and direct the Secretary General to read the number of resolutions and committee reports for referral to the appropriate committees. So the Secretary General will Is there any direct- objection? The Chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is directed to read the title of the measures. House Resolution Number 662 by Representatives Cayetano Alan Peter, Romualdez Ferdinand Martin, Abante, Duterte, Marino, Abu, Ermita Buhain, Colliantes, Bolilia, Santos Recto, Tolentino, Ferrer Luis, Barzaga, and Fernandez. To the Committee on Rules.
Committee report. Report of the Committee on Government Reorganization, the Committee on Disaster Management, the Committee on Ways and Means, and the Committee on Appropriations on House Bill number 5989. This is the Act creating the Department of Disaster Resilience, defining its mandate, powers, functions, and appropriations, therefore, to the Committee on Rules. Majority Leader. Yes, Mr. Speaker. At this juncture, with leave of the House, I move that we allow our first guest to speak before the body about their concerns, and in order for us to listen to them and to better understand their plight. We call upon Barangay Chairperson Jocelyn Bayanay of Alas, San Nicolas, Batangas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Kapitana Jocelyn T. Bayanay, bayan ng San Nicolas. Ako po ang biktima at natrahidyang ito sa Taal Volcano. Ang akin pong hinihiling sa araw na ito ay mapagbigyan po kami ng pansin at tulong sa aking kabarangay. What's out po ang lahat ng aming ari-arian at kabuhayan. Wala pong itinira at ni ang aming bahay, tabong po lahat sa nangyaring pagputok ng bulkan. Kaya ang aking pong mga kabarangay, ang siya ko po inaalaala nga sa ngayon dahil wala po silang sisulong at babalikan sa aming barangay. Ako po ay narito para humilingi ng tulong na pangkabuhayan, financial assistance nila at kabahayan na kung sakali po paparating po ninyo ang aking kahilingan sa ating presidente at nandito po kayong lahat ay damandama ko po. Kaya po nandito ako, maiparating ko po ang aking kabarangay ay nakikita ko po sa ngayon na wala po yung matitirahan. Nandito po lahat kami sa evacuation center na talaga po kami ay ni isang ari-arian, wala po kami nadala. Ako nga po ay nag-abisa sa aking kabarangay. Alas 9 pa po ng umaga ng linggo ay iniayos ko po lahat ang aking mga kabarangay. Bata, matanda ay una kong pinalikas para po ay wala po silang makitang aksidente man lang sa aking barangay. At ako po, sa totoo lang po, ang aking barangay ang inuna ko. Nagbaybay po ako sa bawat sektor ng aking mga kagawad. At para pagdating po ng pagputok ng bulkan, ay wala na po lahat. At nagpapasalamat nga po ako nang pumutok ay wala po isang natira sa aking barangay na aking mga kabarangay ay nakalikas po lahat. At pinasambot ko po sa aming mayor na Lester Disagon. Ako po, unang-una ang hinihiling ko po sa inyo, ang matulungan ngayon, ang aking pong 388 household, 1,800 above na population. Ngayon po, pinadadamam ko po sa inyo ang lahat ng aming mga pigati at naramdaman sa kasalukuyan. Ako po, hinihiling ko po rin ang sa aming kabuhayan ay wag sana po ninyong alisin ang aming palaisdaan. Doon po nagmula ang mga, ngayon po, ang pag-aaral po ng mga bata, tumigil na rin po. Paano po masusuportahan po ng mga bawat magulang ay wala na po kaming pangsuporta sa aming lugar. At wala na pong aalisin pahunan nyo ang hanap buhay namin. At kami po ay saan po namin dadalhin ang aming mga kabarangay. Yung po ay pinadadama ko, Mr. Speaker, na sana po ay parating po ninyo ang aking mga kahilingan sa aking barangay. Marami pong salamat sa inyo at sana po ang aking hinihiling na ito ay madinig ng ating presidente. Maraming salamat po. Salamat, Kapitana Jocelyn. Makakarating po at narinig po ng lahat ng kongresista ang inyong hinaing, no? Majority Leader. Mr. Speaker, with leave of House, I move that we allow our next guest speaker, Mayor Daniel Reyes of Agoncillo, Batangas, to address plenary. Mayor, you may stand up to be recognized. Mr. Speaker, the honorable members of the 18th Congress, Governor Mandanas and the provincial government, officials of Batangas, fellow mayors and other municipal officials, my fellow Batangueños, good afternoon.
Agoncillo is a fourth-class municipality belonging to the 3rd Congressional District of the province of Batangas. Our congresswoman is Congresswoman Maitet Collantes. It has a population of more than 44,000, land area 49.96 square kilometers, and it is within the 14-kilometer radius zone of Taal Volcano. It is primarily agricultural. Our fishermen depend on wild fishing of the famous tawilis and maliputo, as well as cultivated tilapia and bangus. We have a total of 1,000 fish cages, second biggest in Taal Lake. Farmers along the shore lake produce root crops like cassava. Those in the Midland and Highland produce bananas, coconuts, mangoes, avocados, and other fruit-bearing trees. There were also onions and leafy vegetables, which they bring to the market as far as Manila. There are also several poultry farms, both contract growing for broiler and layers. Majority have backyard piggeries, others tend cows and goats. They say that Taal Volcano is one of the most difficult, if not the most difficult volcano to study. Hence, on January 12, 2020, from 1, the alert level increased to level 4 in just a matter of hours. There was festivity in one of the biggest barangays when the volcano erupted. Many people were not in the respective houses. Hence, they left in great haste amidst the relentless intensified shaking of the earth, deafening sound of erupting volcano, and with nothing but themselves. Others remained in denial, delaying evacuation, notwithstanding tremors and asphalt. In just few hours, the magandang Agoncillo that our town is known has become deserted, devastated, and its people displaced. Our people are now scattered all over Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Manila, and as far as Nueva Ecija. Thanks to the modern technology and social media, we are able to locate most, if not 100% of our constituents. Prior to Taal Volcano eruption, we are all aware that hog industry suffered loss due to swine flu. Live weight price, which used to be 105 per kilo, now 55 pesos per kilo. Before the eruption, the price was barely increasing. Now they were either forced to sell or solo or left them inside of what was left in our town. Both farmers and feed suppliers are empty-handed, drowning in loans. Crops have withered, fishes escape from cages or cages pulled into depths of the lake due to heavy asphalt. Pacific River dried up and the lake receded. Fissures literally gobbled up houses, cracked structures, creating new creeks. Out of the 44,000 population, 9,000 are in evacuation centers, and the rest succumb under the comforting arms of relatives, friends, and strangers with good heart. In spite thereof, there are still a lot to be grateful for. There was zero casualty for the record. Families have more time for each other. Bayanihan spirit is emerged once more, and perhaps the rare opportunity to address this 18th Congress, to name a few. However, we do not know if we could keep it so. Our people, in spite of stern warnings and presence of armed personnel, have been sneaking in through various ways in order to feed their animals. They have been begging ceaselessly, howling for mercy to allow them to retrieve or feed their animals. Now, I know the feeling of being heartbroken. Yes, it is extremely painful. All our 17 elementary and high schools, 2 private schools, daycare centers, banks, and commercial establishments have not been spared. Based on the partial record of our LGU, there are 9,000 households. Many collapse, others have brick cracks, but most may no longer be safe to live when and we get a green light. Even the existing municipal hall, the new event center, the new municipal hall under construction may no longer be serviceable. The local government has been trying its best to improve its governance, especially pertaining to revenues and public service. Thus, its vision, magandang Agoncillo, magandang serbisyo publiko. We are consistently attaining that until this eventuality. Exactly 10 days after that fateful day, I am here before your honors, exhausted
stressed, and most of all, grieving for the plight of our kababayans. What keeps me going though is my conviction that the national government, through this Congress, has ears that listen, a heart that cares, and the capacity to make things happen. I keep telling our people that what God has taken, He will replace with something better. So now I ask with all humility to allow me to take home to my people one thing, not an empty promise, but hope. Let me be a carrier of light, even a spark, but light nonetheless. We need medical and psychological intervention to help us cope with the situation we are now in. The animals they left from their worries. If we leave them, they die, which will add more time to the rehabilitation process. I humbly suggest that fund be allocated to retrieve these animals for government purchase or some other equally doable solution. As for the domestic animals, they too must be rescued because they are also part of the family. Our 15,000 or so families need sturdy shelters they could call home. They also need employment or livelihood so they can regain their dignity. We cannot live on dole-outs for long. It will be more devastating to us because we need to provide for our families. Our pupils and students need strong schools. People need marketplace, health centers, recreational facilities, and the municipal hall that serves as the seat of the local government. Members of the 18th Congress, we beg you to help us rebuild a more resilient, fortified, and well-planned community. Amas, magandang agonsilyo. Thank you very much. Thank you. Mr. Speaker, the next guest that will speak will be the Mayor of San Nicolas, Batangas. Please rise. Sa bumubuo po ng 18th Congress, sa pangunguna po ni Speaker Cayetano, magandang hapon po. Ang bayan po ng San Nicolas, Batangas ay 5th class municipality. Ito po ay nasa ilalim ng 3rd distrito po ng Batangas. Sa pangunguna po ni Congresswoman Maitet Colliantes. Sa bayan po ng San Nicolas, matatagpuan po ang ruins ng Taal Church na siya hong nasira noong pumutok din ang Taal Volcano way back 1754. Ang lugar po namin ay talagang napakaganda. Diyan nyo po makikita ang perfect view ho ng Taal. Diyan, ang parte ng Cavite, nakita nyo yung Tagaytay. Kita rin po diyan, ang parte ng Laguna, yun hong Makiling, Mount Makiling. Alam nyo po, noon linggo po talaga na yun ng tanghali, talagang napakabigat po sa akin ang dumaang pagsubok. Ako po ay first term lang na mayor, nadanasan ko ho ang ganitong kahirapan. Ang amin pong bayan ng San Nicolas ay binubuo po ng 18 barangay. At sa 18 pong yan, 2 barangay ang nasa Volcano Island. Noong po nag-i-evacuate ang aking mga kababayan, dinala muna po namin yan sa Agoncillo, tapos from Agoncillo, dinala ho sa San Nicolas, from San Nicolas, dinala sa Taal. Pagkatapos po, na nag-declare na rin po ang bayan ng Taal ng forced evacuation, nangalat na po yan kung saan-saan. Kung saan po dinala ang abo ng bulkan ng Taal, nandoon din po ang aking mga kababayan. Alam nyo po, ang San Nicolas po ay naka-lockdown. Bakit ho ba bumabalik ang aking mga kababayan? Bumabalik ho ang aking mga kababayan sapagkat ho nagbabaka sakali sila na mapakain ang kanilang dahil umaasa pa rin ho sila na kapag balik nila ay doon pa mag-uumpisa ang kanilang kabuhayan. Wala naman po akong kababayan na gustong bumalik sa delikadong lugar. Kaya laang po, ano ho ba talaga ang kanilang gagawin? Kapag hindi ho sila pumunta doon, paano yung pag-uumpisahan nilang buhay pagkatapos ng ating hinaharap na ito? Kung hindi naman, kung sila naman po'y babalik, baka naman po abutin din sila doon. Kaya po ako po'y nakikiusap sa pamamagitan ng 18th Congress, baka ho pwede naman bilhin ng ating pamahalaan ang mga hayupan nila. At pag nabili po natin, pagdating ng araw at natapos na ito, baka ho pwedeng ibalik natin sa kanila at yun din naman po ang kanilang maging livelihood.
Alam nyo po, yung nag-aasikaso po o nagkikater ng mga LG, malaki rin ho ang kinakaharap nilang problema. Isipin po natin, nagagastusin nila ang kanilang calamity fund sa hindi naman ho nila kababayan. Papaano po pag sila din po ay may pinagdaanan, ngayon po'y una pala ang buwan ng taon. Paano po at wag naman po sana kung sila ho'y may pagdaanan simula February hanggang December na kalamidad. Kaya naman po ako po'y nakikiusap din na dapat po ang mga LGU yan ay matulungan din po natin sapagkat mabigat din po sa kanilang gumastos ng pera na hindi para sa kanilang mga kababayan. Paano ho ba babangon ang katulad naming biktima ho ng bulkan? Pinag-aralan ho namin sa pagkatapos ho ng problemang ito, sa pagbabalik nila sa aming bayan, ang una hong gagawin ng aking kababayan ay ayusin o pandayin ang kanilang mga nasirang bahay. Buti sana ho kung sa maghapoy maayos nila ho ito. Siguro ho, pinakamahina na hong itatagal ho nito ay 5 araw. At sa 5 araw ho na yan na pag-aasikaso nila bago sila bumalik sa kanilang mga trabaho, saan din po sila kukuha ng mga kakainin. Kami po, inuulit ko, 5th class municipality. Talaga hong napakabigat. Yun hong naming 2 barangay na nasasakupan na nasa Volcano Island, wala na ho silang babalikang buhay, kabuhayan, bahay, lahat po. At pati 2 kapitang ito, hindi ko ho alam kung ito may pamumunuan pa pagkatapos ho ng sakunang ito. Kami ho'y nakikiusap din sa pamamagitan ho ni Congresswoman Maytet Collantes. Sana ho matulungan pabahay ang mahigit ho 20 na nasalanta doon ho sa Volcano Island. Sana rin po sa pamamagitan ng 18th Congress, makabilis hong makabangon ang bayan ng San Nicolas sa pamamagitan ho ng pagre-rehabilitate, hindi lang sa pagmamay-ari pampubliko, pati ho ng pribado. Muli po, ngayon pa lamang po sa inyong lahat, sa ngalan po ng mamamayan ng San Nicolas, maraming salamat po. Mr. Speaker, the next guest who will share with us is from the tourism industry, and she is the tour guide from San Nicolas, Batangas, Edwina S. Bilog. Please. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay isa pang evacuee ng Barangay Alas-As sa laylayan po ng Bulkantal. Kami pong tatlo, sa kapitana po ng Bulambato, si kapitana po ng Alas-As, kami po tatlo, nandito po kami para po kami humingi sa inyo ng tulong, na kami po ay inyo po kaming matulungan na sana po kami mabigyan po ng kabuhayan. Unang-una po yung pahingisda at saka po sa tourism. Sana po inyo po kami matulungan na ipagpatuloy po namin ang hanap buhay sa lugar po namin ng Alas-As. Ako po'y taos-puso pong Ako'y taos-puso pong nalapit po sa inyo, nanawa po kami inyong tulungan. Ang aming pong mga anak ay hindi po namin kaya mapag-aral kung hindi po kami mangingis at hindi po kami maghahanap buhay po doon. Kami po ay hanggang, kumbaga ang aming pong pagkatao ay inaamin ko po sa inyo, hanggang doon lamang po ang kaya po namin. Sana po inyo po kaming tulungan. Ako po ay nag-iimok po sa mga presidente, sa President Alan P.T. Cayetano, sa inyo pong mga kongreso, nanawa po na may kami ang aming pong salubin ay inyo pong pakinggan. At sana po itong aming mga sinasabit, hinihiling po namin sa inyo po kaming papagbigyan. Alang-alang po naman sa aming mga anak, para po may kinabukasan po naman ang aming mga anak. Ako po'y nagpapasalamat ngayon. Ngayon pa lang po ako'y nagpapasalamat po kung kami po'y inyong pagbibigyan. Salamat po. Majority Leader, we just like to assure Mayor Reyes
Mayor Desagun, si Kapitana, and Ma'am Edwina, that kumikilos na yung national government. In fact, ang Department of Agriculture ay may programa na sa pagbili ng mga livestock, no? And all your congressmen and women, especially Congresswoman Collantes, has been meeting everyone possible. So, yung buong puwersa ng Kongreso, Congress itself, the 300 plus individuals, the Spouses Foundation, the Lady Ledge, all blacks from Northern Luzon to the Mindanao blacks are willing to help. And alam namin hindi itong madali yung hingin namin sa inyo. Hingin lang po namin sa inyo yung konting numbers or information. Kasi kung halimbawa, alam namin na pati yun natabunan, di ba? Pati yun, I mean, the easiest is ilan bahay yan, may record naman kayo sa munisipyo. But for example, sa livestock, it will be easier for us to use our resources, Congress combined with the national government, kung malalaman natin na, for example, sa San Nicolas, there are 100 individuals, 50 of them had 4 na baboy, 3 of them had ganito, di ba? So we can also use the help of media para mag-matching ng donor dun sa tao. So siguro all throughout our session today, yun lang gusto ko i-repeat. We will be here to help, commitment namin to, but help us with the information we need para mas madali. It doesn't have to be complete. Kung sinong kapitan, nandito ata ang 15, 16 na ABC presidents ng mga apektadong lugar, no? Sino mauna na meron activity kahit partial, then we can start helping, no? But we do understand na pati yung sa livestock halimbawa, hanggang makabalik kayo sa lugar nyo, di ba? Hindi ganong kadali yun, no? So, Majority Leader will continue, but let me just assure all of you po na we're listening to you today, pero may kumikilos na dyan. Personally, narinig ko magsalita si Secretary Dar at ina-announce niya na itong mga to. Maybe, Congresswoman Collantes, what we can do is ask DA and other agencies, tourism, DSWD, na magkaroon ng meeting sa mga officials para kung ano yung guidelines, paano ma-implement kagad. Kasi naririnig nila sa radyo, napapanood sa TV, pero mukhang hindi bumababa sa level ng local officials. Majority Leader. Yes, Mr. Speaker, we would like to take pause from our guest speakers. And under the calendar of business, I move that we consider House Bill number 5989 as contained in Committee Report number 200 and direct the Secretary General to read the title of said measure. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. The Secretary General is directed to read the title of the said measure. House Bill number 5989, an act creating the Department of Disaster Resilience, defining its mandate, powers and functions, and appropriating funds therefore. Mr. Speaker, I move that the chairperson of the Committee on Government Reorganization, our host congressman today, the Honorable Mario Vittorio Marvi Marino from the 5th District of Batangas, be recognized to begin sponsorship of the measure. The representative of the 5th District, the Honorable Marino, the chairperson of the Committee on Government Reorganization, is hereby recognized. Thank you, Mr. Speaker, Speaker Alan, Peter, Compañero Cayetano, Deputy Speakers, Majority Leader, my dear colleagues, our Governor Dodo Mandanas, Vice Governor Mark Liviste, members of the Sangguniang Panlalawigan, our City Mayor, our members of the Sangguniang Panlungsod ng Batangas, guests, ladies and gentlemen, welcome to Batangas City. Unang-una, maraming salamat po, Mr. Speaker, at dito nyo ginanap ang isang makasaysayang session na ito. Kami po ay natutuwa. Mukha pong nagkaroon kami ng pag-asa na muling makakabangon ang aming mga kababayan.
As the chairman of the Committee on Government Reorganization, I am honored to sponsor Committee Report number 200, House Bill number 5989, an act creating the Department of Disaster Resilience, defining its mandate, powers, functions, and appropriating funds therefore. This is a joint effort of the Committees on Government Reorganization and the Disaster Management, and also the distinguished proponents of the 35 bills which were consolidated. And I'd like to thank also the chairperson of the Committee on Disaster Management, Chairperson Lucy Torres Gomez, and also all the heads of the Technical Working Committee for consolidating the 35 bills. The 35 bills, which entitled An Act Creating the Department of Disaster and Resilience, defining its mandate and powers, and appropriating funds therefore, is included in today's business. Nagagalak po kami mga Batanggenyo, lalong-lalo na po sa inyo, Mr. Speaker, na isinagawa ang ating session na ito. With the recent calamities that hit the Philippines, ito po ay isang napaka-importanteng departamento na makikreate. Let me just, Mr. Speaker, let me just give the objectives of this DDR bill. Number one, to establish a primary government agency responsible for leading, organizing, and managing the national effort to reduce disaster risk, prepare for and respond to disasters, recover and rehabilitate, and build forward better after the occurrence of disasters. Number two, to oversee and coordinate the preparation, implementation, monitoring, and evaluation of the disaster and climate resilience plans, programs, projects, and activities. Number three, to provide leadership in the continuous development of strategic, systematic approaches to disaster prevention, mitigation, preparedness, response, recovery, rehabilitation. Number four, to provide a clear, comprehensive direction in the implementation of plans, programs, and projects to reduce the risk of national hazards. Number five, to create a government agency to institutionalize the policies, structures, coordination mechanisms, and programs on disaster risk reduction management, and harmonize policies on climate change, sustainable development, and environmental management. Number six, to enable the government to quickly respond, prepare, implement, monitor, and evaluate disaster and climate resilience plans and programs. Number seven, to ensure that the government upholds the welfare of the people, particularly the vulnerable sectors of society, especially women, children, older persons, persons with disability, urban poor, indigenous people, and providing citizens a safer, adaptive, resilient community. We took note that the importance of carefully designing an organizational structure for the DDR shall function effectively and realize the legislative intent of the bill. Ito na nga po siguro, Mr. Speaker, ang hinihiling, hindi lamang ng lalawigan ng Batangas, manapay ng buong Pilipinas. Sa ganun po ay mas lalo pong madali ang hinaing ng aming mga mayors na nandito ngayon. Kung sino po ang kakausapin na departamento, isa lamang po yung secretary na kanilang lalapitan at matutugunan na po ang ating mga problema. Kami po ay dito sa Batangas, alam po natin na matatapang ang mga Batanggenyo. Matitikas, magigiting. Pero pag panahon po na pumuputok ang bulkan, mabilis din po naman kami tumakbo. Lalong-lalo na pag may mga earthquake. Alam ko rin hong matatapang at magigiting ang mga naririto ngayon sa Kongreso. Hindi naman po kayo pupunta rito kung hindi po kayo matatapang dahil may nagbabanta pong puputok ng bulkan. Pero sana mabibilis din po kayong tumakbo. Pero dito po sa amin sa Batangas, hindi po namin tinatakbuhan kailanman ang aming mga responsibilidad. Kaya po, kasama po ako, bagamat hindi po masyadong tinamaan ang lungsod ng Batangas, kinukukup po namin ang mga bayan na naapektuhan ng pagputok ng bulkan. Ako po ay humihingi rin ng tulong. Kung kinakailangan pong tiklop tuhod, kaming lumapit ay gagawin po namin. Ako po ay natutuwa, Mr. Speaker,
na kayo'y nagpunta rito upang marinig mismo sa aming mga kababayan na naapektuhan ng bulkan ang kanilang mga tinig. Ang aking po mga kasamahan ay na-appreciate ko po ang pagpunta nyo rito. Kung kami lamang pong 6 na congressman nanawagan, mas maganda po talaga ang narinig ninyo ang mga tinig nila. Kami po ay tuwan-tuwa. Nagkaroon po kami ng pag-asa. Lalong na po yung mga evacuees, yung aming po mga mayor. Kita nyo naman po, yun naman pong mga Batanggenyo, pag napangakuan, tuwan-tuwa na. Pero pag natupad naman po ay lalo pong mas magaling. Kami po ay umaasa bilang nagkakaisang Batanggenyo na kami inyong tutulungan. Ang Calabarzon naman po ay second sa NCR sa contribution sa GDP ng buong Pilipinas. Ako po ay nagpapasalamat sa mga lugar na kumupkop sa aming mga evacuees. Alam ko po yung Laguna, Quezon, Tagaytay, sila po ay ganun po kabilis ang mga Batanggenyong tumakbo. Nakaabot po doon sa mga lugar ng mga malalayo. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa inyong tulong. Pero higit sa lahat, sa rehabilitation po na gagawin ngayon, kami po ay umaasa na meron pang pondo at sila po ay umaasa. Kaya po kami nananawagan, Mr. Speaker, ito pong Department of Disaster Resilience ay isang long-term solution na isa po kayo sa author at napakadami pong authors at sponsors nito. Ito po ay magandang panukala na makakatulong hindi lamang mo sa lungsod ng Batangas, Manapay, sa buong Pilipinas. Alam niyo po, kanina naluluha po ako. Nung pumutok po ang bulkan, naluluha po kami dahil sa sinapit ng aking mga kababayan. Pero nung matapos po nakita namin, nung bumubuhos ang tulong, lalo po akong napaluha dahil mas marami pa palang tao ang tumutulong. Marami palang may mabubuting puso kesa doon sa mga nananamantala. Kaya tingin ko po, makakabangon ang Batangas. Makakabangon po ang Batanggenyo sa tulong po ninyo, sa tulong po natin. Kaya't iminumungkahi ko po, Mr. Speaker, na sana sa madaling panahon ay maaprubahan itong ating Department of Disaster Resilience. Ako po ay nakahanda na idepensa ito sa plenaryo sa mga darating na panahon. Pero po, kung ang tanong po ay yung budget po nagugugulin dito, siguro po ang aking pong kasagutan diyan, kahit magkano po ang budget na ilagay dito, yun naman po ay sapat. Hindi po siya pwedeng katumbas ng buhay ng aking mga kababayan na maliligtas. Hindi lang po aking mga kababayan, kung hindi kapag meron pong departamento na umaaruga sa ating mga Pilipino, mas nawawarningan pa tayo, mas lalo pong resilient ang ating mga kababayan, ay kahit magkano po yung budget na yan, sana po mabigyan ng pondo. Malaki po ang pag-asa namin na Mr. Speaker, muli po, kami po dito sa ngalan po ng aking mga kasamahang 6 representante ng House of Representatives. Kami po ay very appreciative na kayo'y nanditong lahat. Kung kinakailangan nyo po mag-session dito, buwan-buwan, kami po ang bahala. Ito po ay pwede nyong gamitin. Ako na po ang bahala sa mayor ng lungsod na ito. At sagot ko na po yun. Mr. Speaker, maraming salamat. Again, I wish to thank everybody at sana po maaprubahan ang ating panukalang ito. Maraming salamat po, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Majority Leader, before that, in behalf of the 18th Congress, napapasalamat kami sa iyo, Congressman Marino. Hindi lang sa bill na to. Ito sa bill na to, sobra ang iyong suporta. Bakit po? Ang Majority Leader at ang head po ng ating Disaster Management and Resilience Committee, si Majority Leader Congressman Martin Romualdez and si Congresswoman Lucy Torres Gomez ay veterano ng Yolanda. Ang nag-second demotion na pumunta tayo dito, si Deputy Speaker Dong Mendoza, kasama po ang mga Dong Gonzales, kasama po ang mga kongresista ng Pampanga, ay veterano po ng pagputok ng Pinatubo. No? Ang mga tinamaan po sa inyo sa Ursula, ang mga Davao congressman po na tinamaan po ng earthquake, nandito po sila. No? So, they all understand
what we need. So, Congressman Marino, we know that you have not only spent so much time on this, yung OFW Department or Overseas Filipino Department, together with Joey Salceda, Ron Salo, Congressman Pineda, alam namin na talagang tinatrabaho nyo yan. And then yung Department on Water. So in behalf of the 18th Congress, papasalamat kami not only for your hosting, pero sa ginugugol mo dito. And let me assure all members of Congress, given the right circumstance, meaning hindi tayo makakagulo and the logistics are in place, pag may nangyari sa lugar nyo, the leadership of the House is more than willing to go there and to do something. Particular case, the congressmen and women of Calabarzon made it clear to us that it is a welcome development that we have a session here. But let me assure each and every member of Congress here that kasi malakas na tayo sa relief at saka sa response, pero mahina pa talaga sa rehab. And so far sa apat natin na pakinggan, yun ang kanilang inaalala. Na pag nag-fade na o pagka meron ng ibang kalamidad, baka makalimutan yung walang bahay, yung nawalan ng hanap buhay, yung mga bata na natigil ang pag-aaral. But let me assure you, mayors, our ABC presidents, our councilors, Governor Mandanas, you were in Congress for some time also, no? Alam niyo naman po na if institutional yung change, that will guarantee na kahit wala na tayong lahat, tuloy-tuloy ito. So, Majority Leader. Yes, Mr. Speaker. I move that we suspend consideration of House Bill number 5989. Is there any objection? The Chair hears none. Suspend the consideration of House Bill 5989. Mr. Speaker, again with leave of House, I move that we allow the next set of guests to speak before the body about the Before that, concerns. Majority Leader, may I kindly request Deputy Speaker Rani Abu to continue presiding so I may also listen in front. Deputy Speaker Rani Abu. Majority Leader. Mr. Speaker, I'd like to introduce to you the next speaker, or guest rather, Karen Olvina of Agoncillo, Batangas. Please rise. Good afternoon, Speaker Cayetano, and the rest of the members of the 18th Congress of the Philippines, as well as the municipal mayors present. January 12, 2020 was supposed to be a festive day for the people of Coral na Munti, one of the 21 barangays of our beloved town, Agoncillo. It was the feast of their patron saint, Santo San Gregorio. In my case, it was just a lazy afternoon. Ako po ay mag-isa lamang sa bahay dahil ang mga kasama ko po ay namemiyesta. Nang ako po'y biglang nagulat ng isang tawag at sinabi po na kailangan ko nang umalis dahil sumabog na daw po ang Taal Volcano. I actually did not believe what I heard. I thought it was fake news until I heard the sound of vehicles rushing to the streets and horns honking like crazy. Shortly, the tremors began and the ashes fell. I am grateful to be standing here in front of you today. It's only by the grace of God that I and thousands of my fellow Agoncillians are alive and safe. Napakahirap po ng aming sitwasyon. Ang amin pong mga kababayan, humigit kumulang na 44,000. At ang amin pong mga empleyado sa LGU at ang aming mga JO personnel were all displaced. Napakasakit po na sa isang iglap, nagbago ang aming buhay. Marami po sa amin, including myself, ay maaring wala ng tahanan at kabuhayang babalikan.
Nagdurugo po ang aking puso para sa aming mga kababayan na itinataya ang kanilang buhay sa pagbalik sa aming bayan kahit mahigpit pong ipinagbabawal, mapakain lamang ang kanilang naiwang alagang hayop at mailigtas kung anumang kakaunting natira sa kanilang ari-arian. Dati-rati napapanood ko lamang sa telebisyon ang ganitong mga eksena. Di ko po inaasahan na darating ang araw na ako mismo ay makakaranas ng ganito. Ang daming tanong sa aking isipan, kailan kaya matatapos ito? Saan at paano kami magsisimula? Siguro po'y napapanood nyo sa telebisyon ang extent ng devastation sa aming bayan. Agoncillo is practically ground zero now. Pero may kasabihan nga po tayong every cloud has a silver lining. Today, we may be gripped with sadness and uncertainty, but we know and we believe that this too shall pass and something good will come out of this. Our struggles are indeed overwhelming, but our God is greater. He said in His word that He will never leave us nor forsake us, and we can hold on to that promise. This past week, we witnessed the outpouring of help from our kababayans. Napakarami pa rin po talagang mabubuti ang puso. Maraming nagbukas ng tahanan, di lamang sa kaibigan at kamag-anak, ngunit kahit sa mga estranghero. Ako po mismo, nitong nakaraang 10 araw, ay palipat-lipat ng tirahan, ngunit isang kaibigan po ang nagbukas ng kanyang tahanan para sa akin. Pagdating ko po kanina po sa Batangas Sports Complex, talagang ako po'y napaluha at nakita ko po ang katayuan ng aking mga kababayan sa evacuation center. Ako po'y napasambit ng panalangin at nagpasalamat po ako sa Panginoon na kahit ganito po ang sitwasyon ay may bubong pa rin po sa aking ulunan at ako po'y may hinihigaan rin pong komportable pa rin po naman. Pero nagdurugo po ang puso ko sa mga kababayan kong nasa evacuation centers. This past few days, talaga pong napakaraming nagbukas ng tahanan, nagbigay ng damit, pagkain, gamot, tulong pinansyal at kung ano-ano pa. Patuloy lamang na laging may pag-asa. At alam ko na sa mga susunod na araw, marami pang puso ang kakaugnayin ng Panginoon para tumulong sa ating bayan ng Batangas at sa tulong po ng bawat isa na nandito sa bulwagang ito. Kami po sa aming bayan ay humihingi at kumakatok sa inyong puso na sa abot ng inyong makakaya ay nawa po ay ma-facilitate po lahat po ng possible assistance na pwede pong ibigay sa amin pong bayan at gayon din po sa aming mga karatig bayan kagaya ng bayan ng San Nicolas. Patuloy po tayong manalangin at manalig. We will rise above the ashes, babangon ng Agoncillo, babangon tayo mga Batanggenyo. Salamat po. Majority Leader. Mr. Speaker, our next guest resource person is Barangay Chairman Ramon Gamo from Pulang Bato, San Nicolas, Batangas. Please rise. Hello po. Mr. Speaker, sa inyo po lahat, magandang hapon po. Bilang po isang punong barangay ng Barangay Pulang Bato, ako po ay kumakatok sa inyong mga puso, hindi lang po sa ating bansa, sa lahat pong bansa. Kumakatok po ako na kami po ay inyong tulungan sa Barangay Pulang Bato, San Nicolas, Batangas. Dalawa lang po ang aking mensahe. Ang una po, ang mensahe ko po ay tungkol po sa aming mga paghahanap buhay sa Barangay Pulang Bato. Unang-una po, ang aming po pag-aalaga ng tilapia, piskijes po. Sana po, wag niyo pong alisin yun dahil doon lang po kami nabubuhay. At ang isa pa po, sa panguhuli po ng aming tawilis, sa Barangay Pulang Bato din po, sana po, wag din niyo po yung alisin.
At doon po lang hindi po kami nabubuhay sa amin pong mga hanap buhay na yon. At kung sakali po yun na ibibigay ninyo sa amin, na wag nyo po kaming pagbawalan, yun po ang madaling magbabangon sa amin pong barangay, yung pong aming hanap buhay na yun. Sana po, maunawaan nyo po ang aming barangay. Ako po ay nakita ko po ang aming barangay na sadya pong tabon na tabon po, lahat po, bahay, mga hayop, marami din pong namatay. Kaya po ako ay humihingi po ng tulong sa inyo na kami po inyong tulungan, Barangay Pulang Bato. Ang padalawa naman po ay sana po sa dami po ng aming kabarangay na alam na po naman ninyo na wala na po silang babalikan sa aming barangay, ay sana po magkaroon man po sila ng masisilungan kahit sa sa makabila po ng dagat, katulad po ng sa bayan po ng Sarikulas. Sana po magkaroon po sila ng matutuluyan doon. Sa tulong po ninyo, aasahan po namin, Barangay Pulang Bato, na kami po ay inyong tulungan. Maraming salamat po sa inyong lahat. For the information of everybody, ano po, yung pong Barangay Pulang Bato at Barangay Alasas, yan po yung mga barangay na naroon po mismo sa bulkan. Doon sa mismong isla ng bulkan. Majority Leader. Mr. Speaker, the next guest resource person is ABC President Eileen R. Ocampo of San Luis, Batangas. Mr. Speaker, the Honorable Alan Peter Cayetano, sa ating presiding officer and Deputy Speaker, Honorable Raneo Abo, members of the House of Representatives, our dearest Governor, Dodo Mandanas, Vice Governor Mark Leviste, and ang Sangguniang Panlalawigan members, city and municipal officers, municipal mayors, good afternoon po. Ako po si Eileen Ocampo, ABC President po ng San Luis. Sadya pong malungkot po at nakakapanghinang nararanasan po namin dito sa Batangas. So, ang San Luis po is the 4th class municipality, a recipient po ng mga evacuees ng aming mga katabing bayan. Katabing-katabi lang po kami ng Lemery at Taal. Sa provincial plan po ng disaster, isa po kami sa mga recipient. So imagine po ninyo, ang dumating po na mga evacuees po sa amin ay still counting po, 15,000 na po. Kami po, ang population po namin is 35,000 po. And ang amin pong San Luis is at almost 3,000 hectares lang po at 1.96 of Batangas total area po. So ngayon po, nung day 1, kami pong mga kapitan, automatic po nagpapakonvene po at ang kanya-kanya mga barangay ay nakaredy po pagdating po sa mga ganito pong kalamidad. So nung day 1 po, nagdatingan po ang mga evacuees po from different bayan po at sobra pong nakakalungkot dahil po ayaw po ng mga evacuees na pumunta sa mga evacuation center dahil ayaw po nilang makita at maranasan yung kanila pong nakikita sa mga social media po. So ang ginawa po ng mga barangay captains, sabi po nila, nakakaawa po naman sila. Kaya ang mga barangay po ay nagtulong-tulong na kalingain po sa kanila pong mga barangay. Sa amin po sa San Luis, 26 po ang barangay po namin. Lahat po ay may mga evacuees from different bayan po. So, coordinated po kami sa aming MSWDO at sa pangunguna po ng aming mayor, lahat po ng tulong ay binigay po namin. Day 1, syempre po, ano pong aasahan po natin sa isang 4th class municipality. Nagpakain po kami, tulong-tulong po ang mga taga San Luis at buong puso po namin silang tinanggap bilang bisita at hindi lang sila bilang evacuees. So, syempre po, second day, 1,000 na po ang nadating. Nagdatingan naman po ang mga relief goods galing po sa mga private at private individuals at group individuals. Pero ang mga barangay po namin ay sadya pong malalayo, pero nakakarating naman po ang kanilang mga relief goods. Pero imagine po natin, 3 times a day po namin sila pakakainin. Sa isang barangay po, minsan, isang box ng dilata ay ubos po agad yun sa isang kainan lamang po.
dumarating nga po yung mga relief goods, pero mostly po na dumarating ay mga damit at mga tubig po. Enough po kami sa tubig at mga damit dahil sila po ay naglalaba rin po at may mga dala pong damit. So ayaw pong tanggapin ng mga evacuees yung mga damit po at tubig dahil may sapat po kaming tubig. Ang pagkain po ang lagi po namin hinihingi at bigas. Pero day 1, day 2, day 3, day 4, ako po hands-on po na nagre-receive ng mga dumadating po mga tao. Siyempre po yung mga donors po, iba-iba rin po ang ugali. May mga mababait, may mga nag-anonymous, may mga humble, may mga edukado. Meron din mga mayayabang. Pero kami pong mga tumatanggap sa San Luis, buong puso pa rin po kami nakikipag-usap po sa kanila. Pero minsan po sa social media, kami mga nanunungkulan, sobra pong apektado dahil imbis na tumulong po sila, konti pong mali na i-post ng sino man pong mga tao po doon, napapaniwalaan na po kagad. Ang relief goods po ay nakakarating po sa bawat evacuees. Sobra pong spoiled at naalagaan po namin ang mga evacuees. Sa mga mayors po na mga naapektuhan, huwag po kayong maniniwala po sa mga social media po. Alagang-alaga po namin ang mga evacuees. So ang naging problema po ngayon, ang mga residents po namin sa San Luis. Sila din po ay apektado, kami rin po ay apektado dahil po ang kabuhayan po ng aming mga kababayan, kabarangay, ay sa mga katabing bahay po na naka-lockdown. So wala rin po silang mga hanap buhay. Kaya ang sabi po nila, paano naman kaming mga residente, ang evacuees na alagaan nyo nga, paano naman kaming mga bumoto sa inyo? Lahat po ay sa amin pong ang aming pong kalalagayan po ngayon sa San Luis ay sobra pong hirap. Katulad din po sa nangyayari sa mga tumatanggap na evacuees na mga towns po, mga kapitan na nag-aalaga sa mga evacuees, sasabihin po nila na itinatago po namin ang mga dumarating na relief goods. Hindi po, dahil mismong mga nagbibigay po ng mga donasyon, gusto po nilang direkta. Dahil sa mga nangyari po ng mga nakaraan, nakikita sa social media, wala po silang tiwala sa mga nanunungkulan. Pero kung nandun po sila sa aming kalalagayan po, alam po nila at kita po nila kung ano yung totoo. So sa mga nandito pong mga media po, tulungan niyo rin po kami na sana po wag pong maniwala na ang mga tumatanggap ng mga evacuees ay hindi po ibinibigay sa mga evacuees po nila. Meron pong mga evacuees po na marunong din pong manloko at magsinungaling. Iba-iba pong tao ang aming pong kinakaharap. Yung mga dala po nilang mga ibinibigay na relief goods, itinatakbo po nila sa kanila pong mga bayan dahil nilalagay sa kanilang mga bahay pagka binubuksan po ng 6 o'clock to 10 o'clock ang mga bayan na kapit-bahay po namin. So sa inyo po, inihiling ko po na sana po ang mga katulad po namin San Luis na 4th class municipality ay bigyan pansin po din po ninyo dahil kami rin po ay apektado. Dahil katabing-katabi lang po kami ng mga bayan na naka-lockdown, doon po ang kinukuhanan ng mga hanap buhay ng aming pong mga kababayan. So, yun po ang aming pong hiling sa ating presidente, sa ating pong mga nandito pong congressman, na sana sa 4th class municipality na katulad namin at tumatanggap ng evacuees, ay isalin niyo po sa mga tutulungan ninyo. Salamat po. Majority Leader. Mr. Speaker, our next guest resource person is Marcel Everdome, Seso 5, School Division Superintendent of Batangas Province. Magandang tanghali po sa ating lahat, sa ating pong Honorable Speaker, Alan Peter Cayetano, to the Honorable men and women of the House of Representatives, sa atin pong ginagalang na Gobernador, Governor Dodo Mandanas, and kay Vice Governor Mark Leviste, at sa bumubuo po ng Sangguniang Panlalawigan ng probinsya ng Batangas, kasama po ang ating mga ginagalang na mayor ng buong probinsya ng Batangas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ang kumakatawan sa Department of Education dito po sa lalawigan ng Batangas. Myrtle Everdome po from Quezon Province. Sa panig po ng DepEd, ang mga mag-aaral po namin mula sa mga lockdown municipalities at saka po doon sa mga kalapit na bayan
ay 50,975. Ang mga bata pong ito kasama ang kanilang mga magulang ay inaalagaan at tinanggap po ng halos 20 munisipalidad dito po sa Batangas Province. Ang wala na lang pong eskwelahan namin ang eskwelahan po namin na wala pang evacuees ay yun na lang pong nasa Lobo at Tingloy. Pero ang mga taga-Lobo po sa aming pagkakaalam ay mayroon na rin pong inaalagaan o kinakalinga ng mga evacuees mula sa iba't ibang bayan. Dito po sa 21 bayan na tinitirahan po ng ating mga evacuees, meron po tayong 219 schools. 219 schools na meron pong mga evacuees. At ang total na classrooms po na nagagamit ng ating mga kasamahan ay 2,558. Pinag-aaralan po namin at sa ngayon po at noon pang nakaraang linggo ay pinag-aaralan namin kung paano namin may pagpapatuloy ang pag-aaral ng aming mga mag-aaral na naapektuhan po ng sakuna. Sa amin pong pag-aaral at naibigay na rin po sa amin ng aming central office, meron po palang Republic Act 10821 or the Children's Emergency Relief and Protection Act of 2015, mandating the local government units to identify locations for and establish safe, inclusive, child-friendly, and gender-sensitive evacuation centers para po hindi lang po sa ating mga mag-aaral, kundi para po sa ating mga kababayan na din po. Ngayon po, may mga bayan po tayo dito sa Batangas, katulad po ng Bawan, na halos buong eskwelahan po ay inookupa ng ating mga kasamahan o ng ating pong mga evacuees. Kaya sa amin po sa DepEd, humihiling po kami sa atin pong mga local government executives, sa atin pong mga mayors, dahil nakalagay po dito sa Republic Act 10821 na ang unang-una pong pwede nating gawing evacuation center ay ang mga available na sports complex, kung ano man po gymnasiums, kahulihan po ang paaralan. At kapag po sa paaralan, kung meron din pong mga gymnasiums na pwedeng pagdalhan, doon po muna dadalhin, huli po ang mga classrooms. Naawa po ako sa akin pong mga narinig. Parang sabi ko nga po, parang hindi namin kayang paalisin sa aming mga eskwelahan ang aming mga kasamahan at ang ating mga kababayan. Pero wala din pong kalamidad ang pwedeng makapagpatigil sa pag-aaral ng ating mga anak. Kaya humihingi po kami ng tulong sa ating pong mga local government executives na kung meron po na available na space para po mailipat o maalagaan natin ang atin pong mga kasamahan at kababayang evacuees, sana po ay tulungan nyo kami at handa po kaming makipag-coordinate sa inyong lahat. Sa ngayon po, ang central office po at ang regional office ay ina-identify po namin o na-identify na po namin ang ating mga mag-aaral na nasa evacuation center. At meron na rin pong kaming mga hakbang upang maipagpatuloy po nila ang kanilang pag-aaral. Nais ko din pong ipaalam sa lahat na kahit po nasaan ang ating mga mag-aaral, kung saan man po silang evacuation center nakatira, sila po ay tuturuan ng amin pong mga guro at mga personnel na nandun din po sa mga paaralang binabanggit po natin. Kung halimbawa man po na masikip at meron pa nga po tayong mga evacuees, nakikiusap po kami sa inyo pong lahat, sa tulong po ninyo at sa aming local government executives na tulungan kami upang mailipat po namin sila. Huwag naman po doon sa mga lugar na magiging mapanganib din po sa kanilang lahat.
Ang alternative delivery mode po ay gagamitin po namin. Alam ko po, Governor Mandanas, kailan pong mabigyan ang atin pong mga learners ng mga nararapat na school supplies upang matulungan po silang makabalik sa paaralan. Sa ngayon po, sa inyo pong lahat, sa atin pong mga ginagalang na congressman and congresswoman, sa atin pong mga executives, sana po ay makausap namin kayo sa tulong po ng aming mga district supervisor upang mapag-usapan po natin kung saan po natin pwedeng mailagay pero ligtas pa rin ang ating pong mga kasamahang evacuees mula sa mga apektadong munisipalidad. Yun lang po at marami pong salamat sa inyong lahat. Bago ko i-recognize sa Majority Leader natin, Ma'am, si Speaker Alan Cayetano nagkaroon na rin ng instruction sa amin na pag-aralan ang pagsasabatas ng isang Permanent Evacuation Center Bill para halos lahat ng bayan, lahat ng local government units ay magkaroon na yan. At diyan na rin napasok yung ating department na itatayo, ang Department of Disaster Resilience, para nga pagtuunan ng pansin niyan. Majority Leader? Yes, Mr. Speaker. Today, we are here in Batangas City at the instance of our House Speaker, Congressman Alan Peter Cayetano, to be closer to the people affected by the eruption of Taal volcano, to witness firsthand their situation, express our malasakit, and listen to their immediate needs and concerns. The members of the House filed several measures which seek to provide aid, relief, resettlement, rehabilitation, livelihood, development, and social programs and services to our beloved Batangueños, Caviteños, and other communities adversely affected by the Taal volcano eruption. With this, Mr. Speaker, I now move that we open the privilege hour. Before I act on that motion, Majority Leader, may I first recognize, for the benefit of everybody here, the members of the 18th Congress from Batangas Province. Mangyari lang tumayo po yung mga kasama ko dito sa Batangas Province na kasama ko sa Kongreso. From the 1st District, Congresswoman Eileen Ermita Buhain. Ngayon lamang po ay, yan, nariyan po siya. From the 3rd District, Congresswoman Maitet Colliantes, ang naapektuhan ng todo-todo, ang mga bayan. From the 4th District, Congresswoman Lianda Bulilia. From the 5th District, ang ating host, Congressman Marvin Marino. And from the 6th District, ang ating pong Deputy Speaker, Vilma Santos Recto. At ako po yung sa 2nd District of Batangas. Majority Leader. I move again that we open, Mr. Speaker, the privilege hour. Any objection? The chair is none. The privilege hour is open. Mr. Speaker, I move that we recognize Representative Lucy Torres Gomez, my kababayan, a fellow Leyteño, as the Speaker said earlier, veterans of Typhoon Yolanda, for which we have learned so much, and we are here in Batangas City, for we were direct beneficiaries of the kindness, the hospitality, the generosity, the malasakit of the Batangueños, for Batangas Province and Batangas City were the main ports where relief rehabilitation efforts were launched. Mr. Speaker, we'd like to recognize Congressman Lucy Torres Gomez, the chairperson of the Committee on Disaster Management, to avail of the privilege hour. The chairperson of the Committee on Disaster Management, Honorable Lucy Torres Gomez, a veteran of Typhoon Yolanda and Ormoc flooding, is recognized. Thank you, Mr. Speaker. Speaker Alan Peter Cayetano, Deputy Speakers, Majority Floor Leader Ferdinand Martin Romualdez,
district representatives of the affected communities, namely Deputy Speaker Rani Abu, Representative Leanda Bolilla, Representative Eileen Buhain, Representative Marvy Marino, Representative Vilma Santos Recto, Representative Bambol Tolentino, and Representative Maria Teresa Colliantes, esteemed colleagues of the 18th Congress, officials from the different local government units and from the different government agencies, friends from the media, stakeholders, ladies and gentlemen, good afternoon. I would like to break down my very short speech into 3 parts, beginning with why we are holding session here today. Number 2, giving you a quick rundown of what we have done so far. And number 3, laying out a general overview of what we plan to take on as an institution to address this painful part of Taal's and our country's history moving forward. Why are we here today? We are public servants, and public service is essentially a relationship between the government and its people. In every relationship, dialogue is very important. And so we are here today, bound by a sense of duty and responsibility, yes, but also fueled by compassion and empathy, to listen to the stakeholders, the ones most affected by this tragedy, because only by way of dialogue, by opening the line of communication, and by being accessible, will we be able to have a better grasp of the real situation on the ground. Also, pakikiramay is at the core of humanity and is a very Filipino trait at that. And I'm sure you will all agree with me when I say that the best of humanity shines in the worst of times. Sa mga pinakamadilim na panahon, nangingibabaw ang angking kabutihan ng tao, ang likas na kagandahang loob at kabaitan ng mamamayang Pilipino. To the residents of Taal, all those displaced and disrupted by this tragedy, as the Speaker always says time and again, we are the house of the people. May our presence today, full force as you can all see, be a gentle but firm reminder that we are here for you, we empathize with you. Alam namin ang pinagdadaanan ninyo, naiintindihan at ramdam namin ang hirap at pangangamba. In the same breath, we assure you that the government is with you, working with you, and for you. Secondly, what have we done so far? Individually and collectively, we've helped significantly. Yes, we are legislators, and though we need not function as first responders because the government agencies like the DSWD, the DND, and the DOH have been quick to take that on, we also did not use that as an excuse not to help. On the contrary, many of us have clumped into little groups, taking on relief efforts here and there, one after another. Those efforts escalate and continue on a daily basis. On a different perspective, though, moving forward, I believe that as an institution, Congress can effect greater impact through the consolidation of our efforts in addition to working on and exercising oversight function on a long-term plan for rehabilitation. As of yesterday, the OCD report revealed that there are at least 10,000 families who once lived on Taal Island, now a permanent danger zone, who have to be resettled elsewhere, whether they like it or not. There are 5 towns that are definite no-build zones: Plenary, Taal, Agoncillo, Talisay, San Nicolas. And because the situation is fluid, this is very much a developing story still. Plans will be dictated by and should be responsive to the turn of events. The eruption of Taal volcano underscores the need for the creation of the Department of Disaster Resilience. But much as we are expediting the process of its establishment, it is not prudent to rush the creation of such a critical institution.
All the more, we exercise due diligence to ensure that the said department strengthens existing systems instead of merely duplicating what is already there. As our nation is yet faced again with one of the biggest challenges in modern times, let us work with the systems already in place so that we can deliver fast and effective solutions, especially to those who need it the most. And more than just infrastructure, I would like to emphasize and prioritize the internally displaced families who had to flee from their homes, many of who have come from the definite no-build towns. Their lives cannot be put on hold indefinitely. While we have systems in place for disaster response, we also have a system in place for creating a recovery and rehabilitation plan. Unbeknownst to many, just 10 months ago, the NDRRMC, with its 42 agency membership, including civil society organizations and the private sector, approved a planning guide on creating a recovery and rehabilitation plan. This guide was initiated by the NEDA through the support of the World Bank and takes advantage of global best practices as well as lessons from disaster response in past tragedies, local and international. With this guide, the NEDA can create a recovery and rehabilitation plan in about 3 months. Science-backed risk assessments in putting together courses of action. Foremost would be to create a Taal-specific rehabilitation plan using the said template-based planning guide. That said, I cannot emphasize enough that customization is key. One concrete step that can be done immediately is the creation of the resettlement subcommittee to prioritize the IDP families. With enough support, planning can already start with what we already know so far. This, of course, should not hinder the process of gathering reliable baseline data. I repeat, please focus on a good data gathering scheme, because our rehabilitation plan will only be as good as the information that we start out with. Number 1, the number of affected families and persons, people who need immediate assistance due to the Taal eruptions, and the number of internally displaced families and persons have drastically increased over the past. Number 2, we have an idea of how far they are displaced. This map shows us the 14-kilometer danger zone where 100% evacuation is mandated. You can see that in the screen. Although many families are most likely displaced within their own province, some have moved to greater distances to find some level of security. Number 3, we also know, although not wholly, damages brought on key industries. Agriculture has racked up losses of 3.2 billion so far. Production of high-value crops and fisheries have taken the biggest tolls. I can only surmise that these sectors are the same ones that provided income to the affected families. Number 4, ashfall and fissures have both brought on temporary to permanent damage and destruction to buildings and other structures. FIVOLX has published a map of where the fissures are, as shown in that map. These towns have already declared no-build zones. The tourism industry, another leading employer in Batangas and Cavite, are naturally vulnerable to structural damages. On top of the no-build zones declared, we can begin to deduce which areas cannot be returned to, or which houses are most likely unsafe to live in. Perhaps we can already begin planning where IDP families could possibly resettle. Of course, with the help of sound science and engineering-based advice. Rest assured, and I say this again to all the Taal victims, rest assured that the HOR will not leave you to fend for yourselves. Your well-being, your transition, and your future will drive the crucial actions we will take in the coming days.
All that said, and without any intention of sounding like an alarmist, far better for all of us to band together and over-prepare than to assume that an actual eruption will not happen. After all, we have been on alert level 4 this past week. On behalf of the 18th Congress, I thank the Speaker for his solid and consistent commitment for rallying the members in seeing this through. We pray and hope for the best as we all work together. May God be with us all. Thank you, Honorable Lucy Torres Gomez. Mr. Majority Leader. Mr. Speaker, I move to close the privilege hour. Any objection? The chair is none. The motion is approved. Majority Leader. Mr. Speaker, with leave of the House, we would like to listen to our next set of guest resource speakers. We would like to call on Pastor Cesar Hernandez of the Good Shepherds Baptist Church, Batangas City. Please rise. Magandang hapon po sa ating lahat, sa ating pong Speaker of the House, sa ating pong 18th Congress, sa ating pong mga mayor na naririto, at sa lahat po ng mga kababayan na nandirito. Magandang hapon po. At tayo po ay nagpapasalamat na ginanap po dito sa ating bayan ang pagpupulong na ito dahil sa nalalaman din po naman natin na ang atin pong bayan ay nakaranas ng napakabigat na pangyayari, ang pagputok po ng Taal Volcano, na kung saan po ay napakarami ang nagdaranas ng kahirapan. Ang inyo pong lingkod ay wala pong ginagawa kundi palagi pong tingnan ang mga balita upang alamin, malaman ang nangyayari sa atin pong mga kababayan. Ako po bilang senior pastor ay hindi din po nagpapabaya sa gawain, sa pagtulong, at gayon din po ay sa pag-alam ng mga nangyayari sa ating bayan. Sa amin pong mga kasamahan na hindi po naman natin ipinipwera, ay kami po ay meron din pong malaking karanasang naranasan dahil mahigit kumulang sa 18 pong mga gawain po ay naapektuhan, na kung saan po ang marami sa kanila ay nandoon po sa paligid ng atin pong lake, at ngayon po ay sila'y nasa sa iba't ibang lugar, at sila po ay kumakanlong doon, na kung saan po ang 10 o mahigit na 10 rin po namang mga kasamahan po natin ay tumutulong sa atin pong mga minamahal na mga kasamahan sa pamamagitan po ng atin pong pagdadala sa kanila ng atin pong mga ayuda sa panahong ito ng sakuna. At wala po tayong ginagawa kundi ang sila po'y puntahan, tulungan sa kanila pong pangangailangan bilang atin pong mga kasama, atin pong mga kababayan. Yan po ang ating ginagawa. In fact, kami po ay nag-uusap ng mga kapastoran dito po sa Batangas kung paano po kami makakatulong sa mga pangangailangang ito, na iniisip po namin ano ang ating magagawa sa sitwasyong ito ng ating mga kababayan, ng ating mga kapatiran. Kahapon po, kami po ay nagpupulong. In fact, hanggang doon sa malayong lugar ay nakikiugnay sa atin upang makatulong sa pangangailangan po ng ating mga kasamahan, mga kababayan na talagang natamaan ng kalamidad na ito. At sabi nga po namin ay salamat po sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan, sa inyo pong pagsisikap
na hindi po ninyo kami natin napapabayaan ang atin pong mga kababayan. At kami nga po ay nag-uusap na kung sakali po na ang atin pong problemang ito ay matatapos na, kami po ay nag-iisip paano natin matutulungan ang ating mga kababayang ito sa kanilang mga pangangailangan. Yan po yung aming ginagawa at yan po yung aming gagawin. Wala pong nagdidikta sa amin. Kami po ay sama-samang nag-uusap upang sa ganon ay matulungan ang mga pangangailangang ito ng ating mga kababayan, lalo higit sila pong naroroon sa mabibigat na kalagayan. Kaya po naman, ngayong pong hapon, kami po naman ay nagpapasalamat, lalo higit sa atin pong pamahalaan, na higit na mayroong kakayanan na makatulong sa mga pangangailangang ito, na ang inyong presensya ay, kumbagay, inaasahan po natin na talagang kayo po ay magiging kasama sa pagpasang ito, na hindi po lamang ang presensya ay nandirito, kundi doon po sa aking mga napakinggang mga pangusap ng bawat isa. Salamat po sa effort na inyong ginagawa, and that is our expectation. Sa mga huling araw ay madarama po ng bawat isa, lalo higit ng mga nakaranas ng kasalatan, ang tunay na tulong ng atin pong pamahalaan. At ang panalangin po natin ay tulungan po tayo ng ating Panginoong Diyos na tayo po'y makabangon sa mga mabibigat na karanasang ito. Magandang hapon po sa ating lahat. Majority Leader. Mr. Speaker, the next guest resource person is Julie Ann S. Betita from the Magallanes Square Hotel, Tagaytay City. Magandang hapon po, Mr. Speaker, at sa lahat po ng tao sa bulwagang ito, magandang hapon po. Ako po si Julian S. Betita from Tagaytay City. Nag-work po ako, one of the stakeholder and representative po ng Tagaytay Tourism Council. Una po, nagpapasalamat po kami sa paglilinaw ni DILG Secretary Anyo at Yusek Solidom ng FIBOX na ligtas ng Tagaytay sa anumang sitwasyon ng Bulkang Taal. Kami po ay nagkaroon ng kapanatagan ng kalooban ng Tagaytay hindi naabutin ng base surge o ng tsunami sa kadahilan ng mataas ang Tagaytay. Kami din po ay nagpapasalamat sa pagsuporta ng local government na makapagbukas yung mga establishmento sa Tagaytay kasi po kami ay nabubuhay sa pamamagitan ng turismo. Sana po makita din natin na sa Tagaytay po ang kinabubuhay namin ay turismo. So kung hindi po patuloy na magbubukas kami po ay nagpapasalamat kay Secretary Anyo kasi kami po din ay may mga tinutulungang evacuees na more or less nasa 6,000 po na nasa Tagaytay City. Kami po ay nakikiusap na sana po magkaisa ang ating ahensya, ang DILG, ang FIBOX at ang local government po na magkaroon ng isang impormasyon na ilalahad para nang sa ganun po ay kami po ay magkaroon ng kapanatagan ng loob at maiwasan po ang pagpapanik ng mga mamamayan sa Tagaytay City. Maraming salamat po. Majority Leader. Mr. Speaker, the next guest resource person is Pastor Adiel de Torres from Carpenter's House Baptist Church. Speaker Alan Peter Cayetano, to the members of the 18th Congress, especially to the Minority Floor Leader, Congressman Ben Abante, thank you for allowing us to be invited to inform you of the situation on the ground. I am Pastor Adiel Torres. I'm a pastor in this region, although I come from the city of Santa Rosa, but at the same time, I am the Vice Chairman for the Regional Advisory
Council of the Region 4A. First thing I like to say that what is not recorded and what is not known is there are about 5,000 evacuees that are not hosted in our evacuation areas but are in churches all throughout the affected cities and municipalities of this region. Most of those are in churches that are under the Bible Mode organization, same time not only Baptists but evangelicals that are hosting about 5,000 families. In Cavite alone, I have a record that we have about 76 churches affected there. 11 of those churches are evacuation areas that have about 60 average evacuees on their areas. In Batangas, with Pastor Cesar Hernandez, there are about 18 churches affected here. 11 of those churches are being acts as evacuation sites also. But what is, I would say, not really tragic, but what is the need now is that these evacuation areas not registered with DSWD do not have relief goods. But these people under these churches are being fed by the churches themselves on their funds. But as many of our kababayans in this region fears that there is going to be a bigger eruption, this year we are also thinking about the supplies that we have on our own and be able to do that. In fact, in our city alone, in Santa Rosa, as former Congresswoman Arlene Arcias, our mayor, also opened our city for evacuees. Most of from Agoncillo is now in our city, Santa Rosa. But also, again, our fear is that there's going to be a bigger eruption, and so that we think about how to access all those goods and relief to the people that are in the churches now being hosted in this region. And we thank again Congressman Abante, the Minority Floor Leader, for allowing us to be heard on this matter. Most of the pastors are at the back, especially in Batangas. In fact, particularly, Mr. Speaker, one pastor of ours from Cuenca, Batangas, hosted about 180 evacuees in his church. But now they are also forced to get out, and now they are going as far as Taysan, Batangas, and again bringing with them all the evacuees. And so we would like to be able to ask the Congress to look into that also. But also let me air as Vice Chair of the Regional Advisory Council with Congressman Umali. One of the things that the first responders in this region would like also to relay is that I think many people forget that most of our first responders in this region are also victims themselves, and they have lost their houses, and they are also thinking about their families. And so maybe Congress could think about their welfare also, as when this comes, that the first responders might be able to be thought about, because as they are willing to do their jobs in law enforcement and in DSWD, but also they have the emotional and the psychological trauma of thinking about their babies, their kids that are also affected without houses and also in evacuation areas. And so that's what I would like to be able to say. And let me add, finally, Mr. Speaker and Majority Floor Leader, that most of our churches would really want to be of help in the rehabilitation and all of this. And so we're also providing counseling to many of the evacuees that have trauma, especially children, that now are hosted in many of the churches in this region. Thank you very much, and good afternoon. Majority Leader. Mr. Speaker, our last guest resource person is Mr. Ramil Alcazar, an evacuee from Molinete, Laurel, Batangas. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ay barangay kagawad ng Molinete, Laurel, Batangas. Nagmula sa Laurel po ng Batangas. Ako po yung victim po ng evacuation center po sa Tagaytay. Ngayon po, ipapasalamat po kami doon po sa nag-aruga po sa amin. Sa pangunguna po ng mayor po doon, sa mayor po at saka sa barangay captain. Sila po yung sumuporta po sa amin. Nagbigay po sila sa amin ng gamot, tubig at saka pagkain. At saka po yung ginagawa po namin doon, hindi po talaga kami umaalis doon. Sabi po ng mga tao doon, kailan daw po kami uuwi.
paano po naman kami uuwi? Wala naman kami titirahan. Kailangan po tulong ninyo. At saka po yung mga tao doon, nag-iiyakan. Paano daw po yung hanap buhay nila? Pinararating po sa akin, sinabi po sa akin ng mga tao doon, iparating ko daw po sa inyo, yung hinihiling po ng mga tao doon, yung hanap buhay nila, patulad po ng palaisdaan, hayop, at saka yung po yung mga tubigan na apektuhan po sa Laurel. Yung mga tao po doon sa Tagaytay City, ay nag-iiyakan po yung mga bata sa umaga. Wala po nang pang-suporta ng pang-ayuda, pagkain. Sana po naman itulungan niyo po taga-Tagaytay na mabigyan po niyo po ng tulong. At saka po yung mga pinansyal, hindi po sila makakilos doon sa Tagaytay dahil wala po silang hanap buhay. At pinararating din po sa inyo lahat, tulungan din po yung mga taga-Laurel. Yung pong gulot at saka buso-buso, kung makikita lang po ninyo, punong-puno po ng putik yung bahay nila. Sabi ko po sa friend ko po sa gulot at saka buso-buso, naiiyak po ako sa mga message nila sa akin. Dahil po ako po ay barangay kagawad doon sa Molinete, at ipinararating ko po sa inyo lahat. Maraming pong salamat. Majority Leader. Mr. Speaker, those were the messages and the feedback from our local stakeholders. We thank them for sharing. At this point, I would like to acknowledge, among others, our host, some of our hosts and honored guests, starting with Governor Hermeliando Mandanas of the province of Batangas. Please rise. Please rise. Governor Mandanas, our former colleague, your former colleague. Undersecretary Cesar Llano of the Department of Defense. Please rise. Asek Casiano Monilla, Office of Civil Defense. Brigadier General Teofilo, Joint Task Group Taal. Yusek Fel Bondiongan, Disaster Group. Asek Anton Hernandez, Disaster Group. Asek Rodolfo Mejila, Encabo, Disaster Response Management. Pakitayo lang po. Kung nasa likuran ako, pakitayo lang po. Nandun po, sinasay ko. Our hosts and local stakeholders, the following mayors. Mayor Daniel Reyes, Municipality of Agoncillo. Mayor Edelberto Pongos, Municipality of Alitagtag. Mayor Wilson Maralit, Municipality of Balete. Mayor Faye Endaya Barreto, Municipality of Cuenca. Mayor Joan Amo, Municipality of Laurel. Mayor Cristeta Reyes, Municipality of Malvar. Mayor Janet Ilagan, Municipality of Matas na Kahoy. Mayor Lester Desagun, Municipality of San Nicolas. Mayor Norberto Seguiñal, Municipality of Teresita. Mayor Edna Sanchez, Municipality of Santo Tomas. Mayor Jerry Natanuanan, Municipality of Talisay. Mayor Angeline Halili, City of Tanawan. Mayor Ben Patron, Municipality of San Jose, Mayor's League President. Island Barangay Chairpersons, Kapitan Benigno Mendoza, Sitio Tabla Pulo, Talisay. Kapitan Wilfredo Mendoza, San Isidro, Pulo, Talisay. Kapitan Jimmy Tenorio Calawit, Balete.
Kapitan Ramon Gamo, Pulang Bato, San Nicolas. Kapitan Jocelyn Bayanay, Alas-As, San Nicolas. Sa lahat po ng mga tinawag ni Majority Leader mula po sa House of Representatives sa pangunguna po ni Speaker Alan Cayetano, maraming pong salamat sa inyo, sa inyong pagdalo. Sa lahat po ng naririto na bisita po natin, maraming salamat po sa inyong pagdalo at kinalulugod po ng buong miyembro ng Kongresong ito ang kanilang pakikiramay at pakikisama sa nangyayari po sa lalawigan ng Batangas. Majority Leader. Yes, Mayor. Mr. Speaker, at this point, we would like us to hear the messages of the local executives of the province. We shall have short video presentations. So we shall first hear the message from Mayor Beverly Dimacuha Marino, the Mayor of Batangas City and our host. May we direct the Secretariat to play the video message of Mayor Dimacuha Marino. The Secretariat is so directed. Para po sa mga aming kababayan, sinisigurado po marami pong natulungan para po sa atin at natulungan po talagang nakikita natin na talagang hindi natin kaya pabayaan ang aming mga kababayan. Nandito po ang mga local government officials na panay po ang bisita, pagtumusta. Nandito po ang iba-ibang mga union na talagang nagkaisa kung mas mga evacuation centers, lahat ng donors, lahat ng mga teachers, volunteers, rescuers, talagang sama-sama na po tayong lahat. At hindi po natin kaya pabayaan na ating mga kababayan. Talagang dito po, nakikita po natin ang spirit of bayanihan. Kaya kakapit na po, talagang kakayanin po natin. Maraming po salamat. Before I recognize the Majority Leader, may we recognize the presence of presidents of Liga ng mga Barangay sa lalawigan ng Batangas. Pakitindig lang po yung mga ABC presidents. Nariyan po sila sa likuran. Pakitindig po ng mga recognize po ng mga members ng House of Representatives. And also, yung pong ating mga vice mayors, narito rin po. Pakitindig rin po ang ating pong mga membro ng Vice Mayors League, mga vice mayors po ng iba't ibang bayan po ng ating lalawigan ng Batangas. Nandito rin po ang membro ng Sangguniang Panlunsod ng Batangas City sa pangunguna ng kanilang Vice Mayor June Berberabe. Pakitindig din po. Nandito rin po ang ilang barangay captains ng bayan ng San Luis. Pakitindig po ng mga barangay captains ng bayan ng San Luis. At narito rin po ang ilang po nating mga opisyales ng Provincial Government of Batangas. Pakitindig po. Nandiyan po sila. Majority Leader. Yes, Mr. Speaker, at si Mayor Pong Mercado ng Taal. Mr. Speaker, the next message is that from Governor Hermilando Mandanas of Batangas Province. May we direct the Secretariat to play the video message of Governor Mandanas. The Secretariat is so directed. Not only a model in helping our own constituency, but the other provinces, the other local governments units, to serve as a model in how to help, to inspire, and to motivate our Filipino people to show that we are not only resilient, but we really have the commitment and dedication. And this we know, we who are in government, we are doing things above and beyond the call of duty. And that is why we call all Filipinos as magiting. Magiting ang mga Pilipino. Members of Congress are really one with us in one Philippines, that we are one as one.
we say we could win. We will be able to express that we are sambayanang makajos, makatao, makabayan, makakalikasan, and serve also as an example on how we, the leaders of our country, will be able to help, to inspire, and to motivate. Thank you very much. Mr. Speaker, Majority Leader, before that, nais ko rin ding i-recognize yung ating panlalawigang Pangulo ng Federasyon ng Liga ng mga Barangay, Board Member Willie Maliksi, na pinangungunahan niya ang kanyang mga ABC President, at saka yung nakita ko kanina ng isa nating Provincial Board Member ng City of Batangas, Claudette Ambida. Majority Leader. Mr. Speaker, the next video message is yours, the Honorable Deputy Speaker and the Representative of the 2nd District of Batangas, Laneo E. Abu. May we direct the Secretariat to play your video message. The Secretary so directed. Ako, Deputy Speaker Rani Abu from the 2nd District of Batangas. Sa pangalan ng 2nd District of Batangas, ipapasalamat kami kay Speaker Alan Cayetano at dinala niya dito ang mga kasamahan kong kongresista sa ika-18 Kongreso para maramdaman ang gusto, malaman kung ano talaga ang nais. Alam natin kung ano dapat natin gawin para sa mga kapwa nating Batanggenyo na ngayon ay biktima ng pagputok ng bulkan. Kasama kami ng mga kapwa naming kongresista kung ano ang yung nararamdaman namin. At tulad nga, tayong mga Batanggenyo, kailanman tayo barako, tayo hindi nagpapatalo sa anuman nangyayaring sakuna sa atin, sa anuman nangyayari na problema natin. Tayo patuloy na nakatindig, bumabangon sa lahat ng klase ng pagsubok. Ang Batangas, kailanman hindi kayang igupo kahit na putok ng bulkan man yan. Majority Leader. Mr. Speaker, the resource speakers from the various sectors of affected residents reported their first-hand account of total devastation and destruction of residential houses, school buildings, and local government infrastructures. They appeal for assistance to restore livelihood and to rebuild or reconstruct residential houses which were totally destroyed. They also appeal for medical or psychological intervention. The resource speakers also appeal to the national government to allow affected residents to return to their residence in order to feed or retrieve their livestock. An official barangay, Pulang Bato, asked that they be allowed to continue fish tawilis and operation of fish cages. A DepEd superintendent appealed to local executives to utilize first sports complex or gymnasiums before restoring to the classrooms as evacuation centers to avoid disruption of classes. Officials also expressed gratitude to the outpouring of help from our kababayans who opened their house to total strangers. They pointed out, however, that residents are likewise affected because their livelihood are in lockdown, but at the same time, they are helping our evacuees. Mr. Speaker, this historic, first-of-a-kind, momentous gathering of the members of the House of Representatives has yielded a number of outreach today, feedback from the local stakeholders, for which later on we shall pass the appropriate resolutions. At this juncture, Mr. Speaker, I move that we refer all speeches delivered this afternoon, this afternoon, including the accompanying audio-visual presentations, to the Committee on Rules. So moved, Mr. Speaker. Any objection? The chair is none. The motion is approved. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we call the roll of House of Representatives members present today. Any objection? The chair is none. The Secretary is directed to call the roll of members. Roll call of members.
Honorable Representatives Abante, Abaya, Abellanosa, Abu, Abueg Saldivar, Abunda, Akop, Acosta, Acosta Alba, Adjong, Advincula, Agabas, Agrao, Aglipay, Aguinaldo, Albano, Almario, Alonte, Alvarez Franz, Alvarez Genaro, Alvarez Pantaleon, Amante Matba, Amatong, Andaya, Angara, Aragones, Arbison, Arenas, Arroyo, Atienza, Mentado, Babasa, Bagatsing, Balindong, Banyas Nograles, Barba, Barbers, Baronda, Barzaga, Baskug, Bautista, Bautista Bandigan, Belmonte, Benitez, Bernos, Biaso, Billones, Biron, Bolilla, Bondok, Bordado, Bravo, Brosas, Bulot, Bustos, Kabatbat, Kabochan, Cabredo, Cagas, Calderon, Calixto, Caminero, Campos, Kanama, Kawagdan, Cari, Castelo, Castro Franz, Castro Fredinil, Cayetano Alan Peter Compañero, Cayetano Mariela Arni, Celeste, Chato, Chipeco, Chungalao, Ko Angelica, Ko Elizalde, Cuanco, Collantes, Crisologo, Cua, Quaresma, Cueva, Kulyamat, Dagook, Dalipe,
Dalog, Datol, Daza, De Jesus, De Venecia, Defensor Lawrence, Defensor Michael, Del Mar, De Los Santos, Deloso Montalia, Demoporo Abdullah, Demoporo Muhammad Khalid, Duavit, Dohali, Duterte, D. Faustino Ino, D. Faustino Michael III, D. Ian Paul, Ebcas, Ecleo, Elago, Enverga, Erice, Ergel, Ermita Buhain, Escudero, Espina, Espino, Estrella, Fariñas Ria, Fariñas Rudy Caesar, Fernandez, Fernando, Fer Juliet, Fer Luis, Flores, Fortune, Fortuno, Frasco, Fuentebella, Gaite, Garbin, Garcia Jose Enrique, Garcia Pablo John, Garcia Vincent, Garin Janet, Garin Sharon, Gasataya, Gatchalian, Gato, Heron, Go Ed, Go Mark, Gonzaga, Gonzales Aurelio Dong, Gonzales Neptali, Gonzales Carlo, Goroseta, Guico, Gulyas, Guya, Haresco, Hataman, Hernandez, Herrera D, Hofer, Halushos, Javier, Jimenez, Ko Elisa, Ko Wilton, Kong Hun, Labad Labad, Lacson, Lacson Noel, Lagman, Lagon, Lara, Lazatin, Diachon, Legarda, Lim, Lim Kai Chong, Lopez, Loyola, Losotan, Macapagal Arroyo, Maceda, Madrona, Malapitan, Mangawang, Mangunda Dato, Marcoleta, Mariano Hernandez, Marino, Marquez, Martinez, Matba, Matugas, Mendoza, Mercado, Momo,
Natividad Naganyo, Nava, Nieto, Noel, Nograles Jericho, Nograles Juan Fidel, Nolasco, Nunez Malanyaon, Guaminal, Olivares, Ong Jose, Ong Ronnie, Ortega, Juana Dizon, Pacquiao Alberto, Pacquiao Rogelio, Padiernos, Paduano, Palma, Pancho, Panotes, Peña, Pichay, Pimentel, Pineda, Plaza, Puno, Kimbo, Radaza, Ramirez Sato, Ramos, Rimulya, Revilla, Reyes, Rivera, Robes, Rodriguez, Roman, Romero, Romualdez Ferdinand, Romualdez Yeda Marie, Romualdo, Romulo, Roque, Sakdalan, Sagarbaria, Sakaluran, Salceda, Salimbangon, Salo, Sanchez, Sancopan, Santos Recto, Sarmiento, Saulug, Savellano, Xiao, Silverio, Singson, Singson Mihan, Sinsuat, Swansing Estrelita, Swansing Horacio, Suarez Aleta, Suarez David, Suntay, C. Alvarado, Taduran, Talyado, Tambunting, Tan Alisa, Tan Angelina, Tan Shamir, Tan Shari, Tan Sherni, Tejada, Teves Arnulfo, Teves Jose, Tiangco, Tolentino, Torres Gomez, Tulfo, Tupas, Tutor, T. Alan, T. Diego, Umali Alfonso, Umali Maria Victoria, Unabia, Ungab, Uy Juliet, Uy Rolando, Valeriano, Valmayor, Vargas, Vargas Alfonso, Velasco, Veloso, Vergara, Villa, Villafuerte, Villanueva Brother Eddie, Villanueva Noel, Villar, Villaraza Suarez, Villarica, Violago, Yap Eric, Yap Victor, Yu, Zamora Ronaldo, Zamora Waikorat, Zarate, Zubiri. The speaker is present. Mr. Speaker, the roll call shows that 204 members responded to the call.
With 204 members responding to the call, the chair declares the presence of a quorum. Majority Leader. Mr. Speaker, we would like to call and recognize Governor Hermelando Dodo Mandanas, a former colleague of ours at the House of Representatives, to give his response and short message. Yes. Mr. Speaker. The 18th Congress would really like to hear from our dear Governor. Please accept yung aming pakikiramay, but yung amin ding commitment na tuloy-tuloy po kaming makikipagtulungan sa inyo hanggang makabangon ang buong Batangas. Ladies and gentlemen, Governor Mandanas. You can use the podium, sir. Aking pinilit na talagang makapagsalita bilang ama ng lalawigan ng Batangas at ganun din bilang chairman ng Calabarzon. Ako ang chairman din ng Regional Development ng Council ng Calabarzon, kung nasaan ang mga governors, mayors, regional directors, at yung ating mga non-government leaders. Kami ay taus-pusong nagpapasalamat sa ating mga congressmen, sa ating mga congresswomen, sa lahat ng mga representatives. Mr. Speaker, na inyong kinakatawan, pinamumunuan, kasama ang ating mga deputy speakers na dalawa ay galing dito sa amin sa lalawigan ng Batangas. Ang ating deputy speaker, Congresswoman, dati ring gobernador ng lalawigan ng Batangas at ngayon ay representative ng aming 6th district ng City of Lipa. Yun din ang padalwa namin, ang aming Deputy Speaker na galing sa 2nd District, the Honorable Rani Abu. At ganun din, nakita natin kung gaano talaga, hindi lamang malasakit, kundi talagang pagmamahal ng aming ibang mga congressmen ng 1st District, a Congresswoman Ermita, ganun, 2nd District, si Rano Apo, nabanggit ko na. At ganun din sa 3rd District, ang ating si Maitet Colliantes. At ganun din ang ating 4th District, Lianda Bolilla. At ang amin ding sa 5th, na kung saan tayo naruroon, ang aking kamag-anak pa, Marvin Marino. At sa 6th District, nabanggit ko na ang ating kagalang-galang napakasipag at maganda pang Deputy Speaker, Congresswoman Vilma Santos Recto. At lahat nating mga congressman, nakita ko na halos kalahati ng 18th Congress ay puro kasamahan ko pa rin noon. Kasama na ang ating speaker. Hindi lamang sa mga deliberations, kundi pati sa paglalaro ng basketball. Kaya't taus-puso po ang aming pasasalamat. Yun po ang dahilan at alam ko na kaagaran na ito babalikatin ng ating mga representatives of the people. Kaagaran na bibigyan nila ng pansin at pasiya ang inilalagay ng ating Pangulo, President Rodrigo Roa Duterte, na nung Lunes sa padalwa niyang pagdalaw sa lalawigan ng Batangas, kasama ang members of cabinet. Hindi lamang nangako tungkol sa quick response ngayon, tungkol sa mga evacuation center, tungkol sa livelihood na
kundi pati na rin sa mga susunod pang pangangailangan sa kalusugan. Nangako na bukod sa mga nakabudget na ngayon, siya ay magsasubmit pa ng additional na 30 billion para sa atin talagang dahil nakita niya na ngayon ay 1 milyon na, Mr. Speaker, ang nag-evacuate. At kung yun lang ang pagkain na kailangan pang araw-araw, yun ay umaabot na sa ngayon. Yung pagkain at mga kasamahang pagkain nito ay umaabot na sa 150 milyon araw-araw. Ang pangkabuhayang nasira, kung titingnan natin ang ating mga pamilya diyan, umaabot na sa 5 bilyon. Ang pagpababahay sa mga nasirang bahay ngayon, umaabot na rin ito dahil kailangan tulungan natin. Yung iba, hindi na makakabalik. Mabuti na lamang ang lalawigan meron ng handa. Na paglalagyan. Pero ngayon kailangan ng development. Pero ang atin munang iniisip ay yung for the next 3 days. Kaya gagamitin naman namin ang aming budget. Magre-realign din kami. Magre-realign din kami ng aming budget. Ang lalawigan ng Batangas, ang aming budget sa calamity, 200 million. At ang quick response, alam natin, 30% lamang noon. So ito, gagamitin natin sa pagkain, sa kanilang mga evacuation center. At ang gusto kong bigyan din, kakaiba ito sa ibang calamity. Sapagkat nakikita natin yung 1 milyon na lumikas, nakita natin na 20%, around 200,000 individuals. Ang ngayon ay naririto sa mga evacuation centers. Kasama na ang mga nasa eskwelahan. Ang mga nasa eskwelahan, there are 55,000 families sa mga eskwelahan pa lamang. Kaya ang aming programa, in the next 3 days, maglilipat naman tayo pasimula sa mga evacuation center na tapos na. Ang isa pang ginawa namin, Mr. Speaker, immediate response for this next 3 days, state of calamity, yung mga properties ng national government na hindi ginagamit, amin na ring kinuha. Kaya ito ang aming ginagawa dahil gusto rin naman ng lalawigan ng Batangas na tumindig sa sarili naming kakayahan. Subalit tungkulin din at nakita natin malasakit ng national government kung nasaan ang power of the purse ay naririto sa atin, sa House of the Representatives at sa Congress, ay atin namang alam ko at nakausap ko ang ating nauunawaan nila ito. Hindi lang nauunawaan, nadadama. Nadadama talaga. Lalo na yung mga nakakakilala sa mga namumuno dito sa lalawigan. At ganun din sa ibang, kahit pasalamat kami sa House na malaman ang kalagayan. At gusto talaga na ipakita na ito ay haharapin agad. Kailangan mabigyan natin ang ating mga kababayan na inyo nang narinig ang mga kinatawan. Hindi lamang ngayon, kailangan bigyan natin, itaas natin ang kanilang pag-asa. Naman natin dito na ito ay sustainable. Walang problema. Kami ay naghanda, makikita, walang kahit isang namatay, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Kaya nga lamang, walang nakakaalam na ito'y mangyayari kaagad. Sa totoong buhay, nakabudget na
approve na, katulong kaming rescue vehicle sa bawat isa. Meron kaming 2 bilyon na pagpapagawa ng mga fire truck, ng mga evacuation center. Meron kaming livelihood na 2 bilyon pa rin. Nakautang na kami, approve na ng ating Development Bank of the Philippines, 4 na bilyon. Kaya ang budget ng lalawigan, gusto ko lang ipaalam, dahil gusto nating masabi na ang mga taga Batangas, ang mga taga Calabarzon, kasama na ang Cavite, Laguna, Quezon, Rizal, ay talagang nagtutulong-tulong. Hindi lamang ang mga ito, Mr. Speaker. Kaya kami ngayon ay nakakaganap. Katulong din natin ang iba pang mga local governments. Sabi natin, talagang from Ilocos, from Quirino, hanggang Zamboanga, ang mga first responders, ang Pampanga, nandito ang gobernador kung ilang araw, hindi natutulog. Dala, 10 dump trucks. Meron pang payloader at 20 engineers dahil malaki ang kanilang karanasan. Kaya nakikita natin na local government at ngayon nga ang ating Congress. Pagpasok ko pala ang dito, may mga nag-abot na ng tulong dahil alam naman nila na kailangan, alam nila na ito'y ginagamit ng ating mga namumuno dito sa matuwid, malinis at tunay na marunong na pangangalaga. Masasabi natin ang hindi nakakaunawa. Bihirang-bihira, yung hindi na nakakatulong ay nakakasira pa. Congress. Kaya't kami po ay House of Representatives, sa Speaker at sa lahat nating mga dati kong kasamahan na hindi nakakalimot at alam kong hindi pa rin makakalimot. Kaya't maraming salamat po. Governor, in behalf of the 18th Congress, kami po ang magpapasalamat sa inyo because you are giving us the opportunity to show that this is a Congress of the people at mahal kayo ng buong Kongreso. So asahan nyo po ang tuloy-tuloy po naming coordination. On Monday po, Deputy Speaker Loren Legarda and Chairperson Lucy Torres Gomez, together with the different chairs of the different committees led by Mark Enverga and Helen Tan, Sandra sa Social Services, will be meeting para i-converge or ipagsama-sama ang suggestions ng lahat ng kongresista ng Calabarzon, lalo ng Batangas, para maging mas effective po ang aming pagtutulong-tulong. So the Majority Leader will take note of this and will also be the chief implementer of our individual and collective efforts as the Philippine Congress in helping the province of Batangas, mga kababayan natin sa Cavite, Laguna, and Congressman Suarez also reminded me na meron na rin more than 8,000 na evacuees na nasa. Mr. Speaker, having heard firsthand the concerns of our people here in Batangas, as our immediate response, I move that we now proceed to consider House resolutions that aim to address these grave concerns. Governor Mandanas, our fellow congressmen from the region, particularly Batangas and Cavite, who have been severely affected at the instance of our Speaker, Alan Peter Cayetano, here to personally witness and to see and to make contact with the stakeholders here, particularly the first responders, the LGUs. It is our fervent hope that the spirit of the Batangueños affected area will not diminish
rather that it will rise through the show of support of the representatives of the House that represent the people of the Republic of the Philippines. Lahat po ng mga hinahin niyo po, yung sinasabi ninyo ng kinahanglan yung mga evacuation centers, livelihood programs, psychological testing at support, lahat ng mga infrastruktura na kinahanglan din, lahat po yan ang pinapakinggan natin po. Lahat ng mga miyembro ng ating Kongreso po. Kaya ito po ang gusto ng ating mahal na Presidente na ipakita at sukliin po natin ang pinamalas nating malasakit po kay ang Batangas at ang Cavite. Matagal na ang sumusuporta sa lahat ng ibang mga probinsya, kagaya na po ng Leyte. Pag naranasan po natin mga kalamidad, kayo po, nandito po tayo lahat ng 18th Congress led by no less than our Speaker of the House of Representatives, Alan Peter Cayetano, ang mga Deputy Speaker, yung House Leadership, at lahat po na nandito. Kaya po, huwag kayong mawalang pag-asa. Andito po tayo lahat para sa iyo. Mr. Speaker, I move that we consider House Resolution number 655. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. Please proceed. Majority Floor Leader Martin Ramos, I shall read, as the majority, I shall read the resolution in total. House Resolution number 655, introduced by Batangas representatives, Representative Vilma Santos Recto, Representatives Elenita Milagros Ermita Buhayin, Representatives Raneo E. Abu, Representatives Ma Teresa V. Collantes, Representative Lianda B. Representative Mario Vittorio A. Marino. The resolution: immediate release of the funds for the aid, relief, resettlement, rehabilitation, livelihood, development, and social programs and services to communities adversely affected by the Taal volcano eruption, and directing the appropriate House of Representatives Committee to immediately call the National Disaster Risk Reduction Management Council for a House committee briefing to assess the situation and determine the needs of the affected localities and the total budget requirements to address this calamity. Mr. Speaker, I move that we consider House Resolution 662. Is there any objection? Sorry, Majority Leader, so move for approval of 655, correct? Yes, the adoption. Yes. Is there any objection? If not, House Resolution 655 is hereby adopted by the House of Representatives. Mr. Speaker, I shall read the text and the title of House Resolution 662 for consideration. House Resolution expressing support and commitment of the House of Representatives to work with all the concerned agencies to pass the proposed supplemental budget to expedite effective and responsive assistance to those affected by the Taal volcano eruption. Mr. Speaker, I move for the adoption of House Resolution number 662. Any objection? Hearing none, House Resolution 662 is hereby adopted. May I make a personal note that not only are we supporting the 30 billion additional funding this year through a supplemental budget, but we are asking our chairman of the Committee on Appropriations, Chairman Sid Ungab, to make representations with the DBM to include all rehabilitation funds in the 2021 budget, not only in the Taal eruption, but also in the Mindanao earthquakes, Ursula, and all other
areas that were affected by disasters are still waiting for rehabilitation funds. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we recognize Deputy Speaker Eduardo Brother to lead us in prayer. We started with a beautiful prayer, so we'll also end this historic session by lifting up, regardless of what our religion is, a prayer to our Lord. So may we all rise, and may we request Deputy Speaker Brother Eddie Villanueva to lead us in prayer. Isang mapagpala po at makasaysayang araw sa lahat ng mga narito sa mata ng kasaysayan, sa mata ng Diyos. Bago po tayo manalangin, nais ko ipaabot ang pakiusap ng National Leadership ng Philippines for Jesus Movement. Ang presidente po ay narito sa ating kalagitnaan, ang National President, si Bishop Leo Conga. Nakasama-sama po natin at andyan siya. At ganoon din ang Batangas for Jesus Movement. Nakausap ko kanina ang ilang mga leaders. Ipaabot lang daw po ang pagbati sa entire leadership ng 18th Congress of the Republic of the Philippines House of Representatives sa panguna ng ating ginagalang at minamahal na Speaker Alan Peter Cayetano, sapagkat sila pong mga kumakatawan dito sa Batangas ay nagkaroon ng kagalakan, unusual joy na pinakita ng House of Representatives under the leadership of Speaker Alan Peter Cayetano ang tunay na pagmamahal sa mga naging biktima ng Taal Volcano eruptions. Gusto ko rin pong ipahabol ang pasasalamat sa Body of Christ dito sa Batangas, sapagkat ang Laguna po at Cavite at ganoon din po ang Bukawe Rescue Team na unang-una po nagpunta rito at nailigtas po yung mga taga-Canada, Ontario, British Columbia at Alberta na nagkaroon ng malaking kasalan sa Tagaytay nung sumabog po ang Taal Volcano. Inabot po ng madaling araw ang rescue operations at nakiisa po ang Body of Christ ng Laguna, Cavite at Batangas. Maraming po salamat. Tayo po ngayon ay dumako sa pananalangin. At bago po tayo manalangin, ito po'y para sa mga biktima ng kalamidad, disasters, lalong-lalo na dito sa Taal Volcano eruption at maging sa Kamindanawan at sa lahat ng panig ng digdig. Bago po tayo manalangin para magkaroon ng significance ang ating dasal at pananalangin, maunawaan po natin na ang lahat ng kalamidad na ito, disaster, ay bunga ng sinasabi ng banal na kasulatan, the curses of sins. Ang lahat po ng bansa sa buong mundo ay dumadanas nito, maging ang bansang Israel. Subalit may magandang balita po ang banal na kasulatan na lahat ng kalamidad, disasters ay may kasagutan ang pagmamahal ng Diyos. Kung susundin natin ang sinabi niya sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14, and I quote, "If my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, I will forgive your sins, and I will heal your land." Ang sangkatutak pong disasters, calamities na dumarating sa iba't ibang mga bansa, katulad ng lindol, katulad ng floods, katulad ng tsunami, at lahat-lahat na po, bagamat ito'y bahagi ng signs of the second coming of Jesus sa Matthew chapter 24, ito po ay bunga ng curses of sins. Ito po ang katotohanan. Ang solusyon po ng Diyos ay simple. Kung tayong mga tinawag ng Panginoon sa Kanyang pangalan ay magpapakumbaba, mananalangin, hanapin ang Kanyang muka at tatalikod sa kanilang mga kasalanan, ang sabi po ng Diyos, ako mula sa langit, pakikinggan ko ang inyong mga daing at pananalangin, patatawarin ko ang inyong mga kasalanan at pagagalingin ko ang inyong bayan. Pagagalingin ng Diyos ang mahal nating bayan. Makiisa po tayo sa panalangin ito. Yumuko lang po tayong lahat sandali at sumangayon sa inyong puso.
sa dasal na ito. Dakilang Diyos, amang sumasalangit na may gawa ng langit at lupa, nakatingin at nakatunghay sa lugar na ito. Lantad sa iyong mga mata ang bilyong-bilyong tao sa balat ng lupa. Paramihan ay walang panahon sa iyo. Ang iba'y lasing sa mga bagay sa sanlibutan. Subalit sa lugar na ito ng Batangas Convention Center, na idadaos, Panginoon, ang isang makasaysayang event initiated by the House of Representatives of 18th Congress of the Philippines, headed by our beloved Speaker Alan Peter Cayetano, na isagawa rito ang isang makasaysayang sesyon ng 18th Congress upang mabigyan ng immediate katugunan, immediate, mabilis na aksyon agad ang pangangailangan ng mahigit 1 milyong biktima dito mismo sa Taal Volcano Eruption, as shared by our beloved Batangas Governor Dodo Mandanas. Panginoon, kaming lahat ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng kasalanan ng lahing Pilipino. Mga kasalanang namana sa mga ninuno, magulang, at maging including the sins of omissions, as Edmund Burke said, for what is necessary for evil to triumph is for good men to do nothing. Supported by James chapter 4 verse 17, if you know the good things to do and you don't do, you sin. Unquote. Dakilang Diyos, ibigay mo po ang kapatawaran sa buhay ng bawat sa amin. Linisin kami sa anumang uri ng kasalanan, hugasan ng makapangyarihan at banal mong dugong dumaloy sa krus ng Kalbaryo. Bigyan mo kami ng bagong puso. Pumasok ka sa aming puso, Panginoong Hesus. Tinatanggap ka naming tunay bilang tagapagligtas. Panginoon at Diyos ng aming buhay. Salamat sa kapahayagang hindi relihiyon ang kailangan ng tao, kung hindi relasyon sa buhay na Diyos. Tulungan mo kaming lahat magkaroon ng tamang relasyon sa iyo at simulan mong pagalingin ang minamahal naming bayan. Diyos na buhay, buksan mo ang mga bintana ng kalangitan, ibuhos mo ang karunungan, kakayahan sa lahat ng mga mamamayan dito sa Batangas, maging sa mga naapektuhan sa Cavite at Laguna, at sa aming buong bansang Pilipinas. Kaming lahat, ang lahing ito'y makaahon sa tanikala ng kalamidad at disasters, Panginoon. Pakabalutan mo ng banal na dugo ang bawat sa amin, anuman ang sakunang plano ng kaaway upang idating sa aming bansa. Pigilin mo po, O Diyos. Ikaw may sabi sa Job 26 verse 7, you hanged the earth upon nothing. Tinala mo lamang ang mundo sa kawalan. Kaya kayang-kaya mong alisin ang anumang panganib na nakaamba na maaaring dumating pa sa aming minamahal na bayan, minamahal na bansa. At patuloy, Panginoong, basbasan at pagpalain mo ang buong Kongreso ng Pilipinas, lalo na ang House of Representatives being led by our beloved Speaker Alan Peter Cayetano at ang Majority Leader Martin Romualdez at lahat na ng mga bumubuo, Panginoon, ng 18th Congress na ito. Ibuhos mo sa kanila ang kalusugang pangkatawan, kalusugang pangkaisipan, kalusugang pang-espiritu at kaluluwa, maging kalusugang pangkabuhayan, at magkaroon ng lahat sa amin ng longevity of life with maximum productivity at maipatupad namin ng matagumpay ang mga tungkulin na iniyatang mo sa balikat ng bawat isa sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino, lalo na sa mga naging biktima ng Taal Volcano Eruption. Patuloy na basbasan mo ang pamunuan ng Batangas, pamunuan ng Cavite, Laguna, na siyang bahagi na naging biktima directly and indirectly ng Taal Eruption. Higit sa lahat, continue to bind the members of this 18th Congress of the Republic of the Philippines with the love of Christ that can never be broken. Let the humility and servanthood of Jesus prevail in our earthly existence. Tanging sa ilamang namin binabalik, O Diyos, ang lahat ng papuri, kaluwalhatian at karangalan. Ikaw lamang ang tunay na dapat sambahin at luwalhatiin ng sangkatauhan. Tanging sa pangalan ni Kristo Jesus, ang lahat po'y magsabi ng Amen. Majority Leader. Mr. Speaker, we would like to recognize
Deputy Speaker Conrad Estrella from the Abono Party List. Deputy Speaker Estrella. Mr. Speaker, thank you. Thank you, Majority Floor Leader and distinguished colleagues. Mahigit 200 po ang naririto ngayon in spite of the threat, the risk, the danger, and not to mention the criticisms. Mahigit po sa 200 mambabatas ang pumunta rito. At ito po ay nagpapakita, napakalinaw na nagkakaisa ang mamamayang Pilipino upang tulungan ang lalawigan ng Batangas na bumangon dahil dito sa kalamidad na hinaharap natin. At dahil po sa leadership ng ating Speaker Alan Peter Cayetano, at ganoon din po sa pagmamahal sa ating bayan ng ating mga kapwa mambabatas, Mr. Speaker, payagan niyo po, I hope you will allow me to make 2 motions this very moment. The first one, Mr. Speaker, distinguished colleagues, is that I move that all members present be made co-author of House Resolution 655 entitled Resolution Urging the Immediate Release of Funds for the Aid, Relief, Resettlement, Rehabilitation, Livelihood, Development, and Social Programs and Services to communities adversely affected by the Taal volcano eruption, and directing the appropriate House of Representatives Committee to immediately call the National Disaster Risk Reduction and Management Council for a House Committee briefing to assess the situation and determine the needs of the affected localities and the total budget requirements to address the calamity. I so move, Mr. Speaker. Yes. The Majority Leader. Mr. Speaker, on the part of the majority, we join Deputy Speaker Conrad Estrella of the Abono Party List. So move, Mr. Speaker. Any objection? Hearing none, motion is carried. Mr. Speaker, allow me. There's a second motion, I think. Allow me, Mr. Speaker, to make my second motion. And I further move, Mr. Speaker, that all members present today be made co-authors likewise of House Resolution number 662, resolution expressing the support and commitment of the House of Representatives to work with all the concerned agencies to pass the proposed supplemental budget to expedite effective and responsive assistance to those affected by the Taal volcano eruption. I so move, Mr. Speaker. Majority Leader. Mr. Speaker, on the part of the majority, we join Deputy Speaker Conrad Estrella of the Abono Party List. So move, Mr. Speaker. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. May I also take note that in asking the NDRRMC to give us a full briefing, we would like to thank General Llano, who is here today, and USEC or Secretary Halad, who was also in the Batasan the whole afternoon yesterday to give us preliminary briefing. So salamat po. And lastly, to the members of the 18th Congress, congressmen and congresswomen from rural, from urban areas, Christian, Muslims, and from different religions, majority members, minority members led by Bishop Benny Abante, members of the administration, members of the opposition, congressmen representing specific districts, and congressmen and women representing the party list. Salamat po na nagkaisa tayo at pinakita natin sa panahon ng kalamidad, pag kailangan tayo, we are one voice. Truly, the slogan of the SEA Games, "We win as one," is alive here today sa Batangas City. Thank you very much, Majority Leader. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Majority Floor Leader, and thank you, distinguished colleagues.
Mr. Speaker, I move that we adjourn session until Monday, January 27, 2020 at 3 p.m. in the afternoon at the House of Representatives. Is there any objection? The chair hears none. The session is adjourned until Monday, January 27, 2020 at 3 p.m. in the afternoon at the House of Representatives, Batasan, Pambansa, Quezon City. Can the members move towards here for just a group photo daw?